Algunas de las actividades que practico pueden debilitar mi suelo pélvico y provocarme pérdidas de orina. Para tratarlas, uso Ena Pelvic Ball. Ena Pelvic Ball es una esfera vaginal que me permite, sin apenas darme cuenta y con solo 15 minutos al día, Lumigalog, shout out! Wait lang guys. Ay, ako'y nininervyo. Nanininig ako. Wait lang. May galog shout out sa inyo mga tugang. Ayan, Boss Bright, salamat! May galog shout out. Helen ni Nicole, Renato. Salamat! Grabe ang anong eye bag ko na. Grabe ang eye bag ko, guys. May galog shout out, guys! Happy Saturday! Happy weekend, everyone! Salamat sa pagpunta. Wait lang, ha? Ayan. At tatapos lang ng 50 hours ni Nicole ngayon. Sana, katatapos lang ng 50 hours mo, Nicole, ngayon. Katatapos lang. Ayan. Mamaya na ako mag-play kasi mahina ang aking internet. And nakasalang si Renato dahil konti na lang para bukas okay na. Si Renato lang muna. Para hindi masyadong Mamaya na pagkatapos ko ng yung mga tugang natin dyan na nakasalang. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Grabe ay bag ko. Grabe ay bag. Ay bag pa. Kawawa iti guys. Kami naka-live. Share lang ako guys ng aking aking community. Galang shout out. Nanginig ako kasi ibang nakabalik sa aking mga dumikit sa akin. Kumusta mga tugang? Philtalk Brothers, hello, mega love shout out. Thank you so much, Philtalk, nabubuloy na ako. Ninig kasi ako guys, dahil ako'y nagalit. Ayan, salamat, Philtalk Brothers. Ayan, salamat sa pagpunta, mega love shout out. Tingnan kita ng jacket, wait lang ha, tugang. Parang kasing may yung aking salamin. Thank you. Salamat. Mega love shout out. Philtalk Brothers. Nabulol-bulol na aking guys.
Ayan, bigyan kita ng jacket. Wait lang. Thank you so much. Antay tayo, Philtort Brothers, ng ating mga, baka may mga pumasok na bago. Ayan, para madikitan ka. Di pa ata kita nabalikan kasi hindi ako nagbalik kagabi dahil super pagod. Saka may ginawa. Ayan, mamaya balikan kita, ha? Hello, mega love shout out, Ramos Esme, mega love shout out, salamat. Bigyan kita tambay lang saglit po. Ayan, no problem po. Ayan, hello, tamsak. Ramos Esme, mega love shout out. Thank you naman sa patamsak. Ayan, salamat ha, salamat. May gusto sumali friend ko dito sa Turkey. Ayan. Sige, sali. Papuntahin mo. Ayan, Ramos Esme. Thank you for coming. Salamat ha. Ilista kita kasi tingnan ko kung yung bahay mo. Thank you, Helena, mega love shout out. Salamat. Okay ka na ba? Walang lakad. Chichay, hello, mega love shout out. Chichay, giveaways. Mega love shout out. Sige, Philtort Brothers ha. Pilipino ba? Sige, papuntahin mo. Ayan, hello, mega love shout out. Chichay, giveaways. Salamat. Just here, ate, laba mo. Sige. Laba. Ayan. Antok ako. Sabemos si la operaba contigo, pero una operadora que no sube el precio de sus tarifas, sino que lo baja. Ang sarap matulog kasi kinabukasan walang pasok. Pero pag wala kang pasok, guys, mas maaga ka nagigising. Pero pag may trabaho ka, parang ayaw mong bumangon, hindi ka magising. Ayan, hello, mega love shout out, Hans Bet Channel. Mega love shout out, bago ka lang. Ayan, ilista kita dahil bago ka, baka hindi pa kita kadikit, hindi kasi ako masyadong na-nervous ako bago ako nag-LS, guys. Something happen sa mga anak ko. Ayan. Sa house na rest muna, stress, okay, mabuti yan. Ayan. Thank you. Salamat sa punta ninyo, ha? Sabi ni Helena. Tama yan. Kailangan magsagap ng stress. Ay, andyan na siya, Hans Smith Channel. Ay, okay. Thank you, Philtort Brothers. Marunong na ba siya? Na-orient mo na ba siya kung ano ang dapat gawin? Bigyan kita ng jacket, Hans Smith, Channel. Ayan, thank you for coming, ha? Bigyan kita ng jacket, pero you can type casa if you want to drop your bahay, okay? Salamat, ha? Ay, okay. Thank you, Hans Smith Channel. Thank you, guwapa, ha? Thank you. Ayan. Hindi pa kita kadikit, sigurado yan. Kaya, ilista kita yung mga hindi ko pa kadikit para balikan ko mamaya after ng ko. Kasi kagabi, hindi ako nagbalik. Dahil maraming ginawa. Para naman pag nag-LS is, wala na masyadong gagawin. Ayan. Di ako marunong magbaba ng bahay ko, sorry. Mag-type ka lang Casa Blanca. Alam mo yon, Diyos ko Lord, bawal magkasakit, mag-ingat talaga.
No, hindi naman. Kaya lang something happened na nag-away yung kambal ko. Yung mga gadget ba, nabasa. Yung laptop nung isa, tapos yung ano. Ewan ko, kakakain lang kasi namin ng breakfast, tapos biglang nawala. Pumunta sa kwarto, nag-away yung kambal. Nag-away yung kambal, diniskitahan yung gadget. Ay, si Ramos Esme, thank you, guwapa ha. Bigyan kita ng jacket. Jacket. Ayan, sige housemate, teacher Gito, shout out. Casa lang. You can type Casa Blanca. Okay lang ba yung sound ko, guys? Hello. Oh. Casa, guwapa, casa. Yung parang Spanish, kasi, bahay. Ayan, casa. Ibababa ni Nightbot ang bahay ninyo. Thank you. Salamat sa pagpunta. Ayan, away magkapatid lang yun. Huwag yung gadgets. Mahal yun. Tama nga. Ayan. Casa. Wag lang blanca. Casa lang. Okay lang yan, guwapa. Ayan, 96 mangoes. Ay, sige. Guys, pa-help naman. 100. Oo nga, kaya ako'y nagalit. Ay, Diyos ko. Nervous ako na naman, Helena. Imbis na relax ako mag-umpisa kasi nga very ako, yung ilang oras lang tulog ko ba? Ang aga ko nagising. Pagkagising ko, nanood na lang ako kay Tulpo para malibang. Tapos nung isa sabi niya, ang ingay mo naman, mami. Sabi niya, ayan, casa. Guys, pa-help naman kay Hansbit Channel. 100 guys, going to grade 1 guys. Alam mo yun, gusto ko relax. Nagluto ako ng champurado para sa breakfast namin. Tapos, biglang nawala yung kambal. Pumunta sa kwarto, nag-away na pala. Ayan, hello, mega love, shout out. Not you again, Games. Hello, my friend. How are you? Tapos, pinunta ng kuya nila, sinasaway. Tapos, naririnig ko pa rin. Then, sinaway ng kuya nila, then sinaway ng daddy nila. Yung pala, natapunan na yung laptop ng tubig. Oh my goodness talaga. Suntukan na lang ang walang dugo, kamauha ha. Oo. Hindi umiyak yung panganay ko kasi siyempre ginagamit niya yun. Magiging sila. Tamsak ho, hello, mega love, shout Nick Pahermo Channel. Salamat, guwapa. I'm going back to bed now. It's okay. Not you again, Games. You go to bed again. Thank you. Not you again. Thank you. Sorry, I can stay. No problem. Thank you for coming. Not you again. Thank you, my friend. Buti tubig lang binabato, hindi baso. Inasa tumbler siya. May mga tumbler kasi yan sa kwarto. Ay, naku. Diyos ko, boss. Hirap. Ewan ko ba? Hindi ko alam kung ngayon lang nangyari na naman. Thank you, Lani. Mega love shout at Lani. Hindi baso. Kasi nasa tumbler. Binuhos talaga. Parang, sinadya na buhusan. Sabi ko, the last one na masira yan, never na akong bibili talaga. Kasi, mahal kaya. Diyos ko po. Imbis maipon ko. Lahat sila may gadget, boss. Hello, mega love, shout out Renato. Hello, Nicole Boss Glow, shout out po. Lani, shout out all. Thank you po sa lahat. Magbakas lang. Tapos pupuntan ko bahay nyo. Thank you, host. Thank you. Guys, hello. Mega lang shout out. Renato. Helena Boss Gloy. Shout out, Miss Kita. I miss kita. Kayo, I mean. Padikit din po. Bago lang. Ayan. Type lang kayong gasa. Guys, pa-help naman kay Piltorch and Hansbet Channel. Hansbet Channel. May anak ka palang kambal, host. May kambal ako. Puro lalaki yung anak ko, sis.
Ano na sila, 11. 11 years old, then yung panganay ko, 12. Magti-13 na yung panganay, then magto-12 na yung kambal. Mga binatilyon na sila. Ewan ko ba kung bakit nangyari, pakakain namin. Dahil ang laki ng kaldero ginawa kong champurado ngayon. Kasi malamig, tapos paborito din yun ng mga bata. Yun ang breakfast namin. Pagkakain, wala na. Nadidinig ko. Kala ko nagdidiskusyon lang. Pinuntahan ng kuya nila. Sinaway. Then bumalik si kuya nila dito kasi nga di pa kami tapos kumain. Nagpipinto-pintuhan. Lumalakas yung boses. Sabi ko doon sa tatay, puntahan mo. Kasi nag-aaway, sawayawin mo. Kasi pag ako kasi nagsaway, alam nila hyper talaga yung nanay nila. Kaya yung tatay nila ang nagsaway. Ayun, narinig ko na, nagalit na yung tatay kasi nga may nangyari na. Nabuhusan na yung laptop. Bago lang yun eh. Hello po sa mga tugang ko here, sabi ni Renato. Ayan, type kayong guys kasa. Yung keypad ko tugang, nagluko. At Helena din lasa. Hirap-hirap kaya guys. Ang laki ng lahat yan, kahit nasa Pilipinas sila may mga gadgets yan. Binibilan ko talaga yan kahit mahal talaga. Iba sa Pilipinas, mahal mga computer, iPad. Hello, Madam Achitay Giveaways. Nag-asaran lang yung pinagsabihan lang. Huwag idamay ang mga gamit. Mahirap kitain pera, pambili. Hahaha. Tubig? Nabuhusan ng tubig? Nabuhusan nga, Renato, pati yung screen. Hindi na nawala na, sira na. Tingnan namin kung mangyari. Ay, nasa sa kanila yan. Pag nasira na, wala na talaga. Kastigado pa sila, kastigado, may punishment pa sila, na wala na talagang gadget sila. Kasi lagi ko sinasabi sa kanila, pag nasira yan, wala na. Mabuti kung normal lang nasira ba. Pero pag ganyan, nag-away ba, wala na talaga. Kasi ako may isang din ako, na pag ganyan, wala na talaga. Ay, nako, nahulog na pati yung gadget ko. Ay, nahulog. Pati yung bangag, computer ko, tinutulak ko kasi. Ayan, dahil pin mo, agad mo na sa pagawaan, yung sa amin kasi, napabayaan. Ay, ganun. Ewan ko mamaya pag kasi i-open Ray, pinatuyo. Nilagyan ng heater. Para matuyo siya. Ay, Papi? Alis ka na? Inopen mo na yung computer? Ha? Hindi pa? O hindi? Wala na? Wala nang pag-asa? Ha? Talagang sira na? OMG! Dami yung tubig. Dami. Isang tumbler. Binungusan talagang sinadya. Ay, naglalaro siya. Naka-on. Paano mo nakitang naka-on? Nagko-computer? Nasa banyo pa lang yun kasi iihi nga ako Nandoon siya sa banyo. Entonces, kanina pa naka-open yung computer. Iniwan lang.
Wala man kaming bigasan, Renato. Wala kaming bigasan. Saka ano pati, ginagamit din kasi nila yan sa ano ba yun? Online class. Mayroon silang may mga online class din sila kahit na nagpe-face to face sila, mayroon din silang online class. Pag hindi na natapos yung lesson, mag-online class sila. Kaya tigi-isa yan tatlo sila Para matuyo yun, kasi sinabi sa akin nung gumagawa, wala kaming bigasa, hahadi yan si pinakasa sa tuga. Hindi, wala kaming wala kaming bigasan, tugang, Renato. Di ba sa atin, sa Pilipinas, mayroon kaming, bigasan talaga. Yung lata, o kaya yung balde na, o parang, ano ba yun? Na ng harina, yun si mama ganun ang bigasan niya kasi minsan nagtitinda siya ng bigas. Wala na daw, hindi daw nag-uon, sabi ni Ray. Lakas ng tawa ko. Ano yan? Wala kaming bigasan, Helena. Saka, Renato. Kasi nga, nabili kami, nasa isang supot na siya, 1 kilo. Kaya hindi na namin yan nilalagay para sa isang bigasan. Talagang pag nagsaing kami, nakapak na siyang 1 kilo, ganyan. Kami walang bigas, tugang. Aray ko. Ay, nako. Kami kasi, sa drum nilalagay ang bigas, kaban-kaban ang bili kasya, ang 1 mini drum. Anay, pasok na. Ira Castillo, mega love shout out. Thank you, guwapa. Salamat Pasensya na kasi hindi ko kaagad dito na shout out. Paano to? Parang yung mama ko, yung lagyanan ng harina, yun ang nilalagyan ni mama ng bigas. Yung nilalagyanan noon, lata talaga, lata. Nung panahon na nandoon pa ako. Pero nung mga yung harina, pag wala ng harina, yun ang nilalagyan niya na pag nagpamulino na, sige, magpamulino na. Tapos minsan 1 kabal, ilagay niya doon. Chichay, thank you, Chichay. Salamat. Ayan, mega love shout out, Michelle. Oh, hindi ka ba pumasok? Sana all my mini drum. Kaya pala tugang, ikaw na talaga, work mode muna. Ayan, mega shout out everyone. Thank you! Ay, nako. Yeah, lagi kong sinasabi sa mga anak ko na pag nasira yung gadget nila is, wala na talaga. Hindi na ako bibili. Isa-isa ko. Oo, ayan. Peltork Brothers. Baba ka ng Guys, pa-help naman ng ating kapatid na si Peltork Brothers sa kasi Hansbeth Channel. Ramon Esme, thank you, guwapa. Tingnan ko nga, pa-help naman guys. At Michelle, hello, miss you, sabi ni Helena. Ay, ako pati Hansbeth Channel. Guys, padikit naman ang kanyang Ay, 4. Wait lang nga. Dikitan na nga kita para 3 na lang. Dito sa isang channel ko. Ayan. Meet my new friend in the highway. Ayan. Miss you all. Kulang ang buhay tugang pag walang bigas kahit may ulam. Yeah, totoo yan. Masarap kumain. Pag maraming kanin. Pero kailangan pag may mga edad na ng kagaya ko, nasa 40s na. Uy, kagaya ko. Parehas kami ni Helena, 40s. Ano yan? Dapat less na yung carbo. Kinig lang ako sabi ni Michelle. Guys, pa-help naman dyan kay Peltork, saka kay Hansbeth Channel. Dikitan nyo naman para maka 100 na siya. Tapos, inopen kita sa tablet ng anak ko kasi nawawala ako pag puntahan ko yung DD kita. Sige, sis, Peltork Brothers. Ayan, yung mga member ko dyan, siguro na dikitan mo na yan.
Agoy-agoy tugang at Helena din lasa. Uy, guys, alam nyo, yung mga ano ninyo, LS ninyo na silent. Si Kuya Ed naman, kaya very late naman yung LS niya, kaya natutulugan ko talaga. Ira, kinikinang lang host, plancha pa. Sige, Ira Castillo. Guys, pa-help naman kay Piltork. Piltork, ilan na yung bahay mo? Sige lang, thank you sa pag-open ng iyong tablet. Ano ha, Piltork Brothers? Guys, pa-help naman. NSR Adventure, mega love shout out. Tamsak Dan. Ayan, salamat sa patamsak. Pa-help naman guys kay si Piltork Brothers sa kasi Hansby Channel. Yung mga tugang ko dyan, tulungan natin sila. Maritu Quiet Channel. Hello, mega love shout out. Maritu Quiet. Ayan, thank you. Wala palang channel. Ha. Ayan. Ay, nako. Bangag ako, guys. Pasensya na kayo. Magbakas po kayo sa akin para madali ko din kayong mabalikan. Thank you po, guys. Ayan. Pinuntahan na kita, Hansby Channel, doon sa isang channel ko. Binaliktad ko lang yung pangalan ko. 100 plus pa lang yung banana ko doon or mangoes ko doon, ha? Para madagdagan. Pa-help naman, guys. Pa-help naman. Iwan kunti na lang, laging binabawi. Ganon kaya talaga yan, sis. Sige lang, sipag lang, kasi ganon talaga. Tingnan mo si Kuya Ed. Si Kuya Ed, ganon siya Nag-umpisa din siya sa tapos si Bunso. Guys, pa-help naman itong magkaibigan. Si Peltok nasa 4K. Kasi yan, mga baby pa yung mga bahay nila. Dikitan nyo naman mga tugang ko daan sa baba. Katatapos lang nung 50 hours mo, Nicole. Tingnan natin kung Magpahinga muna ako kasi nakasalang na lang si Renato. Kasi inulit ko yung niya dahil kunti na lang. Baka bukas okay na yun. Basta ang alam ko is 3 p.m. sa Pilipinas nag-update si Lolo sa Pilipinas. Dito naman mga alas 9 sa amin ng umaga. Yun ang nare-recognize ko noong hindi pa ako muni. Kasi every day, nakalista kasi ako guys, simula nung may nagpi-play sa akin saka nag-LS ako, araw-araw ako naglilista ng aking what's hour. Iba yung sa monetary, iba yung sa geography, iba yung sa analytics. Tatlong, hindi yun magkakaparehas guys. Iba-ibang yun, iba-ibang makikita mo doon, iba-ibang mga numbers. Kaya, baka bukas or mag-update yung kay Renato, bukas okay na yun. 30 watts hour plus na lang. Wow! Ayan, bukas na yan, okay na yan. Manambiday, hello, mega love shout out. Salamat, Manambiday. 500 na lang kay Nicole. Katatapos ko lang ng ngayon lang, bago ako nag-umpisa, yung 50 hours ni Nicole, hindi ko lang alam kung kasi hindi na umabot, baka bukas na yung papasok. Tingnan natin kung may Marie, thank you Marie sa pabiji-biji. Chichay, mega love shout out. Thank you. Okay na yun Renato. Bukas update yan. Pasok na yan. Apply. Tapos mayroon doon processing kung paano Mayroon naman mga doon kung paano mo gagawin yun. Hansby Channel, dan sa'yo. Nag-iwan ako ng bakas. Ayan guys, pa-help naman Renato Tugang. Congratulations. It's me, Eniquin Vlogs. Hello, mega love shout out. Manay, pa-support ng premiere ko para sa namumulang channel. Ha. Ayan, baba mo yung mo, guwapa. It's me, Eniquin Vlog. Baba ka guwapa ng Support each other, guys, ha? Ayan. Tingnan mo po, Manay. Send ko po sa'yo yung update ngayon lang. Okay. Sige. Hello, mega love shout out, Ches Ara. Hello, sis. Mega love shout out. Si Ches Ara, guys, na rin to monetize channel, guys. Kamumuni lang to. Ayan, kadikit nyo na yan, di ba, guys? Yung mga tugang ko dyan na nasa Ayan, Hansbet. Thanks, NSR. Adventure, puntahan kita maya. Ayan. Guys, pa-help naman kay Hansbet saka kay
Sis Peltort Channel. Kumusta? Okay lang, Gwapa. Okay lang. Thank you, and congratulations sa'yo. Pa-help naman guys, yung dalawang bago natin dyan, nasa ano pa lang sila, nasa 90 plus. Pa 100 natin guys, kasi minsan naglalagas, 500 na lang, Mitch. Ayan. Hindi pa nag-update kasi kahapon 500 yan. Yan kay Nicole, hindi kasi na-late na natapos yung ano niya. Yan na natin. Sunod si Nicole, then si Kuya Ed. Malilate si si Bonso. Pero okay lang yan, di naman nagmamada. Thumbs up ulit, host. Ayan, mega love shoutout. Thank you, sis. Marit Torino Vlog. Ayan, isa sa mga member ko din. Thank you, sis. Salamat. Wait lang ha. Guys, type kayong kasa guys ha, kasi masyado akong nanginginig. Dahil yung mga anak ko nagalit ako talaga. Ayan, sis Rebecca Ada, mega love shoutout, sis. Naku, Diyos ko po, Renato. Kunti na lang, kunting-kunti na lang. $32. Kayang-kaya to, sige lang. Ano na yan? Sigsalang kita ngayon, kasi pinatay ko kagabi kasi, tapos si Nicole sa iPad ko naka-play. Kaya si Nicole continuous hanggang kanina bago ako nag-start. Tapos dito sa computer, pinatay ko kagabi yung mga naka-play. Tapos, niroll kita kasi nga, konti na lang push na natin yan para bukas okay na. Alam ko maraming nag-play sa'yo para masobra ba. Ayan. Hello sa lahat, sabi ni Sis Rebecca Ado. Ayan, thank you Sis Marie Torino Vlog. Thank you Sis Ara. May premiere ako host, ako makababahe. Thank you. Ayan, sige, baba natin, tapin natin yan. Tapos bangag pa ako guys. Ay nako, bangag. Siguro mga 1:30 na. Kasi nakinig pa rin ako kay Kuya Ed kagabi. Then pagka ano ba yon? Natulugan ta 6:30. Ang aga ko nagising, ilang oras lang ang tulog ko. Haba ko, Helena. Wait lang ha. And salamat isa-isa ko kayong dikitan. View ka saglit ng video nyo. Ayan, sabi ni Sis. Dikitan na kita sis doon sa isang channel ko ha. Ayan. Sis Peltort, baba ka mo nga yung kasi yung isang channel ko idikit ko sa'yo. Ayan guys, padikit naman kay Sis Marie Torino Vlog. Ayan, nagbaba siya ng kanyang binaba ni Nightbot. Ayan, pa-type na lang guys ng kasa ha. Dahil Thank you. Ate, mamaya na nga ako mag-video Tempted ako mag-type. Ayan, sige. Sige lang. Ayan, 97 na si Hansbeth Channel. 3 na lang guys. Pa-help naman guys. Pa-help naman ang ating kapatid dyan. From Turkey. 2 silang magkaibigan from Turkey. Baka gusto niya naman lablabin guys. Ibaba ko yung ni Helena. Wait lang ha. 30 WH plus na lang kulang manay. Oo, 32. 32.
32 na lang, Renato. Malapit na yan, malapit na. Kaya huwag kang mag-alala. Naabutan ko si Kuya kanina doon yung mama niya. Ay, ganun ba? Kala ko nga siya mag-i-extend pa siya kasi sabi ko, pag nag-11 na or 12 na ang hours nun, hindi na makakount yung ano ba yun? Kasi dapat mga 12 or 11 hours lang. Kagaya nung birthday ko, 17 hours, kinat na ni Kulas yung oras. Guys, pa-help naman, patamsak naman sa premiere ni Helena Dinlasa, ha? Premiere ni Helena Dinlasa. Ipin ko yan yung mga may dyan, guys. May mga premiere, sabihin nyo sa akin, ha? Si Iniquin Blacks, ka? Magbaba ka gwapa ng ng iyong premiere. Thank you, guys. Ayan, 3 na lang kay Hansby Channel, guys. Sis, Nick Pahelmo Channel, thank you, Bago pala itong kay It's Me and Queen Vlog. Guys, pa-support naman ng ating may mga premiere, ha? Patamsak na naman, nakatamsak na ako dito, guwapa. How do I mix my pork burgers? Ayan, nakatamsak na ako ng isang araw pala nito. Ayan, patamsak naman, guys. Si Marie ang may Ay, ang aking yan. Isang sige. Ibaba natin yan. Guys, yung mga may premiere, ha, sabihin nyo sa akin para natin. Naka na ako sa'yo, guwapa. Si Iniquin. Hello, mega love shoutout, Ate Tatsu Beauty. Thank you, Ate, sa patamsak and harang. Ayan, guys, si Sis Marie Channel, Marie Torino Vlog pala. Ay, sorry naman. Bakit ganito yung sinasabi ko talaga? Naduling na talaga ako. Ayan, hello, The Three of Us Diary. Hello, mega love shoutout, guwapa. Thank you sa pagpunta. Baba kayo, guys, type kasa para mababa ni Nightbot ang inyong mga bahay. Ito isa sa mga member ko din, guys. Isa sa mga member ko din, si Sis Marie Torino Chan. Ay, bakit channel lagi ang sinasabi ko? Vlog. Pa-support naman, guys. Pa-support naman. Ayan, binaba ko, guys. Pa-support naman ang ating mga dyan. May mga premiere, guys. Isa sa mga member ko dyan. Baka hindi nyo pa kadikit si Sis Marie Torino Vlog, member ko. Ayan. Please pa-support naman. Ate Tatsu Beauty, salamat, ate, ha. Wait lang, guys, kasi i-instructionan ko lang yung aking anak na panganay. Matapos yung Wait lang. Ay.
Wala na atang sound. Wala na music, guys. Wait lang. Ano to? Ano? Wala nang talagang pag-asa. Wala nang pag-asa yung computer, yung laptop. Ayan. Maritorino, Dan. Ayan, guys. Saka si Helena, sis. Dikitan mo, sis. Helena din Lasa. 8 lang. Nagbababa naman sila, dyan. Yung ibang, wait lang, ha. Ibaba ko yung aking mga members dyan. Ayan, si sis Anypoint Vlog. Guys. Pa-help naman, guys. Dalhin niyo po manay sa technician. Yung amin kasi dati hindi nadala agad dahil walang pira kanina. Mamaya siguro pagdating ni Pero tinitingnan ng anak kong panganay sa ano ba yun sa loob? Kasi ginagamit niya rin kasi yun. Ginagamit niya, nag-game siya doon. Thank you, sis Ara. Salamat, ha. Salamat sa Thank you, guys. Thank you. Nakadikit na ako sa iyo, host, nung may kay Michelle dati. Sige, sis. Mamaya, sis. Balikan kita. Baba mo nga, sis. Mag-type kang kasa. Puntahan ko yung bahay mo, yung isang channel ko para makadikit. Di pa ako nakabalik kasi doon sa mga nagbaka sa akin kasi pagod ako kagabi. Saka pagdating ko dito sa bahay, marami din akong ginawa, nagligpit, nag-ayos. Para kako pag Sabado, okay. Wala akong masyadong gagawin. Bago pa lang yan, kakilala ni Michelle si Sis Beltok Brothers. Yan guys, yung mga bababa ni Nightbot guys, tingnan natin. Galit yung panganay ko kasi ginagamit niya rin yung nag-game sila doon sa computer. Kasi pag sinabi ko na hindi na ako bibili, hindi na kaya ako bibili. Hiram na lang sila kay daddy nila. Or dito sa computer ko, hiram sila pagkatapos ng online class nila, yun na. Hindi kanila. NSR, salamat. Ayan guys, magdikitan kayo guys, magdikitan kayo. May binaba ako dyan si si Jo. Ayan, si Ara. Pagka hindi nyo pakadikit, isa sa mga member ko yan guys. Monetize channel din. Kamu-monetize lang. Marami tayong mga monetize channel na ngayon. The three of us po. Dari. Dan sa'yo, ayan, dan sa'yo, ayan. JKWTV, hello, mega love shout out. Muy bien, ito kita el guapo. Baba ko yung mga member ko guys ha. Ayan, salamat. JKWTV, salamat. 97 guys, 97. What happened na? Basa talaga sa loob. Ha?
Oh, bakit hindi siya ma-on? Sabi ni daddy mo. Anuhan mo nung heater. Bakit kasi naka-open siya, hindi siya naka-close? Naka-on ang ano? Ayan, thank you guys. The Three of Us Diary, ayan, binaba ni Nightbot guys. Di kayo mahirapan magdikit. Haggardness. Haggardness talagang whitey guys. Kwentong Osi. Si Kwentong Osi, nakakamiss naman si Kwentong Osi. Ayan, si Hans Betsan. Guys, padikit naman. Gawin natin 100 siya, guys. Sino bang mga nandyan na gustong magdikit kay Hans Bet Channel, guys? Kwentong Osi, guys. Kwentong Osi, 0. Ayan. Isa sa mga super friends. Baka hindi niyo pa kadikit. Plus, padikit naman si Kwentong Osi. Manila Vine! Hello, mega love shoutout, Kuya Manila Vine! Salamat, Kuya! Kuya Manila Vine! Ayan, tingnan ko nga si Kuya Manila Vine kung nandyan. Tingnan natin kung nandyan sa kanila. Uy, hindi nandyan! Nandyan sa night ko si Kuya. Pasupport naman, guys. Pasupport naman yung binababa ni night mo. Kumusta? Ayan, si Kuya. Salamat, Kuya! Okay lang. Kahit haggardness talaga, pag-wifey, pagkatrabaho, pinagsasabay. TKWTV! Thank you sa pagdidikit, wapo. Salamat ha, para makarami magdikitan tayo ha. Ayan, it's Mini Queen Vlog, nagbaba ng kanyang bahay, guys. Si Sheva de la Roma, lagay lang kayo guys ng Bicolana. Kasi yung iba wala dito. Wala, pero mga members yan ni Ate Bicolana, kaya balikan kayo niyaan. Sis Jovi Rose, hello, mega love shoutout, Sis Jovi Rose. Thank you. Ay, si pala, sige sis, dikitan kita. Ayan, si Feltok Brothers, guys, pa-help naman, guys. Asan yung bahay mo? Ay, bakit walang video? Kala ko walang video. Ay, baby pa si sis. Pero hindi na siya dikitan na kita doon sa isang channel ko, ha, sis? Feltok Brothers. Hello sis, walang work ba? Sisi? Wala sis. Sabado at Linggo wala. Day off natin. Ay, nako. Day off ko, day off. Sabado at Linggo sis, day off. Pero, nagwa-white. Nagwa-white sis. It's whitey day today. Tama ka sis. Whitey talaga. Kasi hirap naman sis magala sis. Mahirap maggala ngayon kasi mas marami kami kisa sa inyo, pero
dyan sa inyo lockdown, pero sa amin hindi. Hindi kami lockdown guys, pero maraming nasa 40,000 ang affected dito sa amin ng carbonara. Pero hindi kami lockdown guys. Parang normal, yan, new normal. Pwede kami lumabas, pwede kami mag-shopping or pero siyempre kami naman is iwas ba kung hindi magtatrabaho, hindi kami lalabas o mamamalingki. Request for harang ate. Thank you, guwapa. Salamat ha. Ayan, si Jubero okay. Mega shout out everyone, sabi niya si Jubero. Guys, pakilablab naman yung mga binababa ni Nightbot ha. Para dumami ang ating mga mangoes, guys. Masarap kayang pakiramdam pag marami tayong mga diba, mga mangoes. Diba? Hindi lang kahit na monetize tayo, kahit na reach na natin yung 1,000 na subscriber, kailangan din natin dagdagan yan, di ba? Dapat hindi tayo makontento dyan sa 1,000 lang. Ayan. Kaya, atrabajar, sabi nga niyan sa Espanyol, atrabajar. Work. Ayan, work hard. Ayan, Kasa. 99 na, wow! How she bet? Guys, isa na lang siya. Isa na lang. Tamsak na tugang Helena Dillasa. Palablab naman, guys, kay sis Hans Bet Channel and Peltork. Si Peltork, baby pa. Pero na siya ng 50 plus. Sana maka maka 100 na. Ayan. Magbakas ka lang, Hans Bet Channel ha, magbakas. Bakas na ayon sa video. Kung ano yung pinanood ninyo na video, yun ang ibakas ninyo kasi first time ninyong mag-komento doon sa channel nila, ha? Then bakas kayo, lagyan nyo ng Bicolana sa dulo para baklikan kayo. Bicolana Espanyola wag hashtag, Bicolana Espanyola lang. Tapos bago kayo mag-like and kalimbang kulak, subscribe and kalimbang all. Gawin ninyo para hindi malagas, kalimbang all. Yung bell all. Isay, o nga atin ni. Inaaway ako niyan. Suplahan sinaipon sa'yo, Chichay. Bakit? Bakit? Ayan, buti na hindi nalaga siya on ko. Ayan. Pa-help naman, guys. Pang 100 ako, Hans. Wow, thank you, JKWTV. Thank you, gwapo, ha. Sa pagdidikit. Ayan, masipag din to si Yung mga anak ko, ay nako. Hirap maging magulang, guys, no? Ayan, dinikit ko na rin yung sis Peltork Brothers, yung isang channel ko. Mamaya didikitan ko yung mga hindi ko pa nadikitan. Wait lang ha. Ibaba ko yung ibang mga member natin. Yung mga hindi pa ninyo kadikit laan, palablab naman mga tugang ko. Tugang is kapatid, guys. Kasa, sabi niya. Si Sichay. Nakaanto kaya? Kanina biglang umulan. Kala ko diretso na yung ulan, tapos biglang liwanag dito sa amin. Sis, pwedeng patamsak ng LS ko, di ko mababa dito. Sige, ako na magbaba, sis. Ayan.
Tichay Dan po, nagbakas na ako. Ayan, oh, lagi kang updated. Nawala jacket. Oo nga, sis. Nawala jacket. Nawala jacket mo. Ayan. Pwede naman kitang jacketan. Pero ako na magbababa, sis. Sabihin mo lang sa akin, ha? Ayan. Wait lang, guys. Ano naman, guys, kay sis Ara. Bagong monetize channel. Ayan. I-congratulate nyo naman, guys. Ayan, Marito Rino Vlog. Video Giliang House. Sige, sis. Thank you. Christy Garcia. Ito, sis. Ito, sis. Account code. Yun ito. Sis Are. Okay. Christy ka rin, sis. Ayan, maruhan ka na, Hansmet. Ayan. Igan kita ng jacket, eh. Ako na magbaba. Ano, sis? Ako na magbaba. Don't worry. Ako na magbaba. Ayan, pa-support naman guys ang Premier LS ni Sis Ara, live stream niya as a monetized channel. Maraming ma-monetize na ngayon guys. Kayod-kayod pa more. Alam nyo guys, mas maganda nga yung nangingisda ka saka naghahanap ka, naghahabol. Kasi pag minsan mamuni na tayo, kailangan nang maghabol ng revenue. Kasi pag wala tayong susweldohin. Hindi naman tayo mga iba na alawi. Hirap 100 views, guys. Grabe. Hirap yung mga video na hindi maka 100. Tapos minsan makita mo pa, akala ko 100 na, tapos nalagas na naman yung ibang views. Ay, nako. Wow, Ate May, kasi pag mo 1,450 na taray, ha. Ayan, nababa ko na guys, nababa ko na yung kay Sis Ara. Ay, nababa ko na ba? Oo, kayod talaga sis, kailangan talagang magkayod. Alam niyo yun, yung guys, yung nakapin kanina kay Helena de Lasa, baka hindi pa kayo nakatamsak. Patamsak naman guys. Nakapin dyan sa taas. Please patamsak and support Helena de Lasa Premier. Then ipipin ko rin yung ni Sis Ara. Baka hindi nyo pa kadikit. Please padikit naman guys. And patamsak naman ng kanyang live stream as a monetized channel guys. I think mamaya yan guys. Mamaya. Kasi nakatamsak na ako doon, sis, eh. Sis Marino, Torino Vlog, mamaya i-print ko yung saan po bahay? Ayan, baba ka, JKW TV. Thank you, Manang Biday. Thank you sa paharang. Ayan, masipag si Manang Biday, eh. Ngingisda. Ayan, si Kabayan Helping Hands, guys. Ibaba ko kasi member ko din to si Kabayan. Si Michelle yan, eh. Hello, Megalaw. Shoutout Abner Omega Diaz. Salamat. Isa-isa ko yung ibaba. Pa-help naman, guys. Pa-help naman. Binaba ko yung Kabayan Helping Hands. Bakas lang kayo, bakas lang. Isa-isa ko kayong bababa. Yung mga member ko dyan. Kasi pag sabay-sabay kasi hindi talaga mapuntahan dahil sabay-sabay. Isa-isa, sana ulatinin ha. Danchis Ara pa sa kaming LS mo. Manang Biday, thank you so much, Manang Biday, sis. Salamat. Aram. Thank you sa mga pumunta sa bahay ko. Wait lang. Si Sis Rebecca Ado pala may wait lang. Rebecca Ado. Ay, naku. Guys, babaan natin si Rebecca Ado, guys. Babaan natin. Kasi hindi siya kanina. Nag-pop up lang sa akin. Babaan naman natin, guys. Rebecca Ado. Baka hindi nyo pa kadikit. Baba tayo, guys.
Babaan natin, Rebecca Ado. Ito yung premiere, Rebecca Ado. Woo! Rebecca Ado, guys. Binaba ni Bicolana, guys. Pasupport naman. Now, guys. Now na, guys. Pababa naman, Rebecca Ado, guys. Yung mga hindi pa kadikit. Padikit naman. BG muna, host. Table sitting lang ako. Sige. Nasa session ka, Chay? Ayan. Hindi mo naman ako sinasama, Ate Min. Ha. Hello, si Selena Dilasa, Manambiday. Guys, pababa naman. Please, Rebecca Ado, guys. Now na. Sis Joberos, thank you. Sis Joberos. Ala, si Kuya Manila Bay, nag-ano naman. Palipad. Thank you, Manila Bay. Kuya. Thank you so much. Filter Brothers, Toda, Raba. Toda, Raba. Guys, pa-help naman, Sis Rebecca Ado, Premier. Palablab naman, guys. Silip lang, sis. Nasa work pa. Ayan, sabi ni Kuya Manila Bay. Thank you. Salamat, Kuya Manila Bay, sa iyong palipad. Salamat. Baba ko na lang yung bahay mo. Nandyan ka naman kay Natbot eh. Guys, pa-help naman, guys. Kay Sis Rebecca Ado. Guys, paano naman kay sis, naka-premiere siya, wala naman, kunti lang ang tao, 7. Sis Rebecca Ado, guys, pa-attend naman ng premiere niya. Oxna, WTV, dikit na po ako sa iyo, may glue na po yung para hindi makakalas. Ahaha. Thank you, Manila Vine, sa pakulay. Guys, pa-help naman kay sis, Wala ata, ayan, JK. Thank you, JK, WTV. Salamat, Tugang, ha. Salamat, kapatid. Ayun, nandoon naman siya. Ayan, guys, pa-help naman kay sis Rebecca Ado, guys. Yung mga hindi pa kadikit-dikitan nyo na rin. May premiere siya, Kasi nag-pop up lang sa akin, di naman siya nagsabi. Member ko din kasi siya. Please pa-help naman. Ayan, Renato, Boss Gloids. Thank you, Boss Gloids. Andiyan si Tugang Renato. Saka si Boss. Guys, pa-help naman, Rebecca Ado, guys. Rebecca Ado, guys. Pa-help naman, guys. Yung binaba ni Bicolana, guys. Thank you, boss. Thank you, boss. Ayan, bahay mo po, Pelcourt. Ayan. Sis Joveros, thank you. Salamat, ha. Sis Pelcourt. Baba ka ng bahay mo, Pelcourt. Ayan, si Chisay, 1,400 na. 1,400. Guys, pa-help naman, Sis Rebecca Ado. Pababa naman, guys. Turkey, Kapuba, Pelcourt. Rebecca Ado, Dan. Ayan, Pelcourt Brothers. Pa-help naman, guys. Pa-help naman kay Sis Rebecca Ado. 4 lang kami pumunta doon. 4 lang kami pumunta. Renato, CJ, KWTV, saka si Boss Gloids. Pa-help naman, guys. Pa-help naman sa ating kapatid na si Sis Rebecca Ado. Mag-upload ka or mag-premiere, sabi ni Manang Biday. Ayan, Pelcourt, nagbaba ng kanyang bahay.
Ay, si Kuya Ed, mali man yung ano ko, nababa. Ay, naku. Ayan, thank you, Chichay. Nandun si Chichay. Kabayan dan sa'yo. Ayan. Kala ko preview ng premiere pala. Guys, pa-help naman. Papunta naman tayo kay kay sis ano ba yon? Sis Rebecca. Helen and Nicole, nandun din si Helen and Nicole. Helen and Nicole, Rina ay Chichay. Ayan, thank you guys. Thank you. Kahit na ba 5, 6 na pumunta, di okay lang, di ba? Nakatulong tayo. Nakatulong tayo guys sa ating Ayan. Thank you, Manang Biday. Adam, andun ako kanina. Si Kuya ay siguro tulog pa. Madaling araw na yan ng Bakas ka lang sis ha, bakas lang. Para mabalikan ka niyan. Natulog ba siguro? The Trio Boss Diary, thank you, guwapa ha. Kumakain ako guys. Sanay kasi ako mahimingin umuya pag nag-uo ako. Boss Floyd, sa Oman si Sis Rebecca Ado. Nasa Oman si Sis. Kaparehas na si Elmoy Abel, nasa Oman din siya. Daming pinamili. May Downy rin pala sa kanila. Talagang pangalan is Downy. Diba? Alam ko sa Pilipinas lang yung Downy. May Downy din sa kanila. Kasi dito sa amin, iba, puno yan, mamaya. Apply na si Renato bukas. Ay, kaong mo manay. Ano siya? Para siyang pizza. Biscuit na maliliit. Libangan Ayan. Mura lang siya, €1. Para siyang pizza sa atin. Si Michelle! Type sa Michelle sa Ata may amo. Papalitan ka na. Ako nga, si abuelo, naghahalata na ako. Lagi akong cellphone talagang hawak. Yung tatay ni lalaki, yung amo ko lalaki. Kumusta, Rafi? May galang shoutout, Rafi. Nantok ako. Kaya, habang nagsasalita ako, kakain ako, guys. Ay, inaantok ako. Kulang tulog ko. Sana mag-LS si Mikil ng maaga. Kasi sayang yung oras, guys. Gusto mo, Nicole, mag-LS?
Si Rafi, guys, isa sa mga member ko yan. Thank you, Rafi. Muntik na maabutan ng amo, ha, ha, ha. Ay, ewan ko sa'yo, Inday. Ako nga kahapon, sinabihan ako ni Abuelo, lagi daw ako nag-ano. Sa cellphone. Sabi ko, syempre, may mga message ako. Ginanon ko kaya. Hello, down for down. Hello, mega love shout out. Thank you, thank you. NSR, KWTV, nasuklian na kita. Pinanood ko yung vaccine video mo. Maraming salamat. Hello, guwapa. Jan May, tamsak, guwapa. Mega love shout out sa iyo. Puno na talaga pala yung Kirinato. Guys, na WH, kaya lang hindi pa na-transfer. Kasi sa monetary ganyan. Ayan, thanks bro, NSR Adventure. Happy weekend, sis! Oo, totoo yan, guys. Kasi pag sa monetary, tapos iba ang analytics, kung nasa analytics, nasa 4,200, hindi pa nata-transfer yan sa monetary. Kaya, go, go, go! Renato! Nguya-nguya, host! Nagunguya-nguya ako tugang Helena, kasi nga, inaantok ako, tapos, ninenervyos ako, kaya, magnguya-nguya habang nagsasalita. Ayan! Uy! Love for downs, mega love shout out! Boss ko channel, mega love shout out! Ayan mga gwapa-gwapo, check this! Sabi ni JKWTV. Thank you, thank you! Promote mo yun, love for downs yung premiere mo. Ay, premiere, LS mo. Hindi pa kita nabalikan kasi nabisa ako kagabi. Dapat kagabi ako hindi nga ako umakyat kay Michelle kagabi. Kaya lang, ginawa ko yung mga gagawin dito sa bahay para naman hindi ako matambakan, guys. Kailangan balance yung may ginagawa din tayo sa bahay. Nagwa-YT, nagtatrabaho. Kaya hindi lang puro YT. Magalitan natin pa. Bukas host, please support my LS 4 PM Pinas time. Yes, mamaya ka talaga, balikan ko yung Ayan, guys, love for downs, guys. Type kasa for, love for downs. Kasi para maganda yung nila, guys. Pa-support naman. Support kita bukas. Bago naman ako mag-LS, 11 ako 6 PM kasi pwede pa ako makatambay sa'yo. Kasi, walang mag-LS ng morning kasi sa grupo namin. Kaya pwede ako makapunta. Ayan guys, love for downs, pa-support naman guys, palablab naman. Yes sis, tama kasi, kailangan balance din. May family, may Kaya kahapon, hindi ako nakabalik ng mga dumikit sa akin. Sabi ko mamaya pagkatapos ko nito. Kasi ngayong umaga ba ako nag-LS, nagluto na, nag-prepare na ng pagkain ng mga sa lunch. Tapos, kagabi, nag-ayos, yung mga namalengke, ay hindi talaga. Kailangan balance din. Hello, mega love shout out, Ricky Bibi. Bigyan kita ng jacket, wapo ha. Salamat ha sa pagpunta. Baka hindi mo pa ako kadikit, Ricky Bibi ha. Tapos si pa-jacket ka na, Ricky Baby ha, pwede ka mag-type kasa. Guys, pa-type naman kasa. Jacket naman po, ayan, may jacket ka na para hindi ka lamigin. May jacket ka na. You can type kasa if you want to drop your bahay, guwapo ha. Or pwede kang magbaba ng bahay. Oo, balance talaga ako, may special charge ako. Business, Pamela, NYT Plus, may FB pa. Type management lang talaga. Oo. Kasi minsan ano ba yun? Si JKTV, natawa ako, matagal na host. Ayan. Sige Ricky, wait lang ha. Natawa ako kay kay JKWTV, doon nag-type ng kasa kay Sis Rebecca guys.
Namali na si si JTW. Namali na siya, guys. Doon siya nag-type kasa. Doon sa may premiere. Ay, naku, Diyos ko po. Ay, oh, sige, Ricky. Hindi ko maalala kasi. Sige lang, nagkasa. Nakita nga kita. Sabi ko, bakit noon si Guwapo Okay lang yan. Naintindihan niya ni sis kasi siyempre dalawa yung Nagkasa. Kasa. Ricky baby, kasa. Guwapo. Ayan. Maasim naman guys yung bukas na big to. Pero okay lang para naman maano yung katawan ko. Bukas mo. Maasim siya. Ano bang i-type post? Kasa. Okay na yan. 370 ang manggos mo. Ricky Bibi. Ayan, binaba ni Nightbot ang iyong bahay. Okay na yan, Guwapo. Ayan, pwede ka nang dikitan. Baka naman guys, padikit naman kay Ricky. Matagal yung pamamanglingki ni sis, yan, Rebecca. Ayong pagkain. Pag ako mag-grocery huli ang gulay at karne. May tip din sila. Parang yung mga item na parang ang mga pangalan nasa Pilipinas din. Parehas lang na nasa Pilipinas, no? Guys? One auto na si Sis has Hansbet channel. Ayan, si Sis Peltor. Baba ka nga sis, baba ka ng Baba ka. Ricky, dikitan kita dito sa isang channel ko, ha? Dikit na nga ako sa'yo. Guwapo. Ikaw yung nagtulong sa isang kaibigan. Nakadikit na ako sa'yo, Ricky pala. Dikit ko yung sa'yong isang bahay ko, ha? Isang bahay ko. Dalawa kasi bahay ko, pero magbabakas ako. Kung gusto mong balikan, balikan mo. Kasi, para naman madagdagan yung subscriber ko, mahigit 100 yung isa. Thank you guys sa 18 million people in the house. Uy, may inasal siyang isda. Uy, to? Tilapia? Filtered. Ayan. Thank you guys. Sana di kukunin ni Lolo ang mangoes or banana ko. Ayan. Sige lang sis. Pag lang, mangisda ka lang ng mangisda dyan. Unahan mo na sila. Pag ganun talaga, pag baby pa yung bahay, kailangan mauna tayo. Babalikan ka niyan. Huwag kang mag-alala. Itong mga binababa ni Ate Bicolana or ni Sis Bicolana, sis. Dikitan mo yan. Mga member yan ni Uy, sarap naman ang inasal niya, oh. To? Tilapia? Aspuhan? Yum-yum naman. Tapos may may sausawa na toyo, may kalamansi, tapos may kamatis, tapos may sibuyas, may sili. Sana all mayroong ganun, no? Ganda ng lugar ninyo. May balkon. Akamis naman ng may balkon na bahay. Tapos may natad. Natad sa amin, natad. Ano ba yun? Harap ng bahay. Yung may bakanting lote, may yan. Yan ang nakakamiss sa Pilipinas. Dito, yung mga kapitbahay namin, hindi namin kilala. Kung hindi talaga lalabas sa parke o kasi isang building nga kami. Nasa 4th floor kami. Sa Pilipinas, pag mo dyan sa harap ng bahay, may makakakwentuhan ka na. Kailan ni Nicole, dinikitan ka na kasi wait na lang ako nabalikan. Ayan. Time check, 12. Merry Christmas to. Christmas time. Wala nito.
Magbakas ako dito sa isang channel ko, ano ha? Namumatay. Ayan si Chichay guys, padikit naman kay Chichay na maganda. Ayan, single yan guys. Baka may binata dyan, pa-mind na lang. Papaluin talaga ako ni Chichay. Pasaway talaga si ate, pa-mind talaga. Ayan si Chichay Getaways guys, paharap naman, palablab naman. Ipatapos si Sis Rebecca. Ellen and Nicole, Dan! Dan na po sa'yo, Philcock Brothers. Hindi ako narinig ni Chichay, kararating niya lang, guys. Palablab naman, guys, palablab naman. Dahil mamaya magkantahan tayo. Para naman ma-relax tayo. Sa isang linggo, buong linggong stress. Tapos relax-relax naman pag may time. Ayan. Whitey-whitey. Idikit sa akin, promise, balikan ko kay Pulpak at may sukli pa, sabi ni Ricky. Ayan. Thank you, Ricky, ha? Dinagdagan ko na yung manggos mo, Ricky. Ayan, magbabakas ako doon sa may mga pagkain, yung Christmas ninyo, may inasal. Alam mo yun, inihaw, inasal amin ang tawag sa amin sa Bicol. Wonder TV, hello! Mega love shout out, Wonder TV! Salamat! Hansbet Channel, thank you! Salamat sa pagdikit kay Ricky. Mega love shout out! Wonder TV. Bigyan kita ng jacket. Salamat sa patusok. Ayan. Bigyan kita ng jacket. Pwede kang mag-type ng kasa, ha? Gwapo. Ay, jacket ka na. Pwede kang magbaba. Pwede kang ha? Mag-type kasa. Magbaba lang ako ng aking mga members, guys. Ay, nasa harang pa si Wonder. Ayan si Idol Bernie sa bordo, guys. Binaba ni Nightbot, guys. Baka naman. Palablab naman. Ay, hindi pa pala nababa. Ayan, binaba na. Late si natutulog si yan. Kung tatamad-tamad Nightbot, ha, papaluin kita dyan. Ba't late ka dyan? Ayan, thank you, Chichay. Salamat sa paharang. Maraming harang ngayon, guys. Kasi yung music ko, hindi siya, CPR, kaya talagang Mega shoutout sa lahat. Yung di pa nakatamsak dyan. Down. Thumbs down naman kay Jose. Hey, joke. Sabi ni Rafi. Palablab naman ang aking mga members dyan, guys. Binababa ni Nightboat. Ayan. Lahat ko yan ibababa. Commander Ali Balbas. Ayan, Ali Balbas. Mega love shoutout! Thank you for coming. Salamat. Wait lang, ako mag-BB8 ako. Kasi hindi ako nag-BB8. Wait lang, guys. Gamitin na natin. Kasi anong silbi ng ating yan? Ayan, para naman tayo. Ayan. Para sa inyo. Ayan. Pangit na lang. Ganun siya.
Ayan. Thank you guys sa mga nagdidikit ha. Salamat talaga. Ayan. Yan mga members ko guys, palablab naman guys. Ayan, thank you. RMB Cooking Ideas. Mega love shout out. Commander Ali Balbas. Bigyan kita ng jacket, guwapo. You can type casa if you want to drop your bahay. Thank you naman Tugang sa iyong pagpunta. Nadikitan na kita, nabalikan na kita, guwapo ha. Ayan. Ayan, salamat na. Ano lang sis, balikan ka niyan. Lagyan nyo lang dulo sa ano. Pag wala dito yung taob, lagyan nyo ng Bicolana Espanyola sa dulo para alam nila na galing sa akin, ha? Mamaya, mag-relax tayo mamaya. Para ako'y ma-relax din. Kasi lutang ako, lutang. Panambidan dahil sa'yo. Ayan. JKWTV, salamat wapo ha. Salamat sa pagpunta ulit sa aking bahay. Marami yan guys. Marami kong ibababa. Kasi, maraming members ho. Ang aking VIP, guys, baka hindi nyo pa, wag nyo kalimutan ang aking VIP. Diyan ha? Ayan, wait lang ha. Ko lang. I-change ko sa, i-pin ko siya. Ayan, yung VIP ko, guys, please naman, pa-support naman. Magtampo na yan sa akin. Magtampo talaga. Ayan, si Kuya Manila Bain pala kanina is, ating super chatter. Manila. Ayan, Sikay. Thank you, Sikay. Yeah? Naayos mo na. Ay, wag mo nang paggamit doon. Si Julie, ate, ligo lang ako. Hehe. Sige. Uy, Ricky, dinagdagan ko na yung banana mo, ha? Or mangoes mo, Ricky. Si Sis Peltort pala. Wait lang, ha? Nadagdagan ko na ba? Wait lang. Sis Peltort, baba ka ng bahay, guwapa. Nick Pahermo Channel, thank you sa pa-BG. Ayan, guys, pa-love naman ang aking, mga members. Disima din Zumba. Thank you, sis. Nick Pahermo Channel. Mag-type lang kayo, guys. Yung mga bagong pasok, type kasa. Si Balbas na. Asan na si Balbas? Sino si Balbas kanina pa, nasaan na yun? Mag-type ka lang kasa, gwapo ha. Mag-type ka lang kasa. Or pwede kang magbaba ng iyong bahay. Guys, palablab naman na Hansby Channel. Sis, hello, mega love shout out, sis. Sheva de la Roma. Salamat sa patamsak, sis. Magkang Uragong Vlog. Hello. Kumusta? Tugang. Ayan, madam, pwede magbaba ng bahay. Pwede. May jacket ka na. Pwede kang magbaba. Pwede kang mag-type kasa. Ayan, salamat. SM Diary, guys. SM Diaries. SM Diaries, guys. Yung mga hindi pa na-love si SM Diaries, guys. Please, pa-love naman, SM Diaries. Mega love shout out, Maka-Uragon. Thank you, sis, sa paharang. Remind nyo ako, guys, kung mayroon ng premiere. Inantok talaga ako, guys. Inantok na. Bakit kaya pag walang trabaho, ang agang magising? Pag may trabaho, para naman ayaw mong magising. Sis Peltort, tingnan ko nga yung si Sis Peltort. Baba ka sis ng sis, type kasa. May IC nga, anak.
Oo nga, makauragong vlog eh. Si Sheva, thank you, Sis Sheva, Dala Roma. Binaba ko kanina, ewan ko kung may nag-ano sa'yo, sis. Binaba ko yung bahay mo. Guys, palablag naman ang mga binababa ni Night mo, tugang. Mga tugang ko dyan. Mag-isdaan muna kasi may mga nag-iingisda. Sis Rebecca Ado, thank you, sis. Salamat. Hello! Mega love shout out! Thank you for coming. I miss you, we miss you. Kwentong Osisero. Ayan, nasa harang ka pala siya. Sorry naman. Nasa harang ka pala sa ating program na si Kwentong Osisero, guys. Ayan, kumusta na? Mira Luna, guys. Mira Luna, isa sa mga member ko din. Shout out all, sabi ni Kwentong Osi. Yan guys, mga binababa ni Nightbot guys, is mga member yan guys. Or kung gusto nyong mangisda, may mga member ko dyan na nasa description talaga. Isa-isahin nyo yan. Pwede nyong puntahan ang bahay nila kahit wala kayo sa live stream ko. Pwede kayong pumunta, pwede nyong isdain, pwede nyong kunin o sungkitin. Or mangisda. Ayan. Thank you, sis Rebecca Ado. Salamat ha. Nakita ko lang kasi yung nagpapap sa akin. Mega love shout out, Kwentong Osi. Kumusta na, gwapa? Ayan. Thank you naman. Kumusta ka na, gwapan? Na-miss na namin ikaw. Pati si Helena. Pero si Helena nagpakita na nung isang araw. Nanibago ako pag nasa trabaho ako, wala akong radyo. Wala akong pinakikinggan. Wala si Bernie sa bordo. Si Renato, hindi nagyayaw-yaw. Si Helen and Nicole, wala din. Naka-silent. Kaya, si Manang Biday lang pala. Pero papasok ako, yung naman kasi ni Manang Biday is busy talaga. Yung oras ng LS niya, busy. Papasok ako pagdating doon, magpe-prepare kay Laura. Hindi ako busy pag nahatid ko na yung bata. Talagang may time na ako talagang mag-DJ ng todo sa mga kapatid natin na nag-LS. Manang Biday harang. Sis Peltort, mag-type kang ang kasa, sis. Mag-type kang kasa, sis, please. Para hindi ko kasi makita yung mo. Hindi ka ata nagbababa. Ito, wala pa din po internet, 2 weeks na mahigit, nakakainit. Ang tagal naman dyan. Alam mo, matagal ang ninyo dyan. Dito sa amin madali lang. Pag nag-apply ka, madali lang ikabit. The other day, makabit na siya. Ang hirap nun nasanay ka ng may internet, tapos wala. Diba? Dito na po, saan nagpunta si Rina? Ayan, naka-62 na si Sis Peltort. Saan na ba nagpunta si Renato? Kumain ka ba? Kumain si Renato. Inantok talaga ako, guys. Inantok talaga. Parang, ewan ko ba, gusto kong kumain.
Matulog ako mamaya. Dapat maaga si Michelle mag-umpisa ng LS niya para hindi naman ako abutin ng naman extension ay overtime. Kasi para makapagpahinga ba. Ayan, host pa shoutout po sa mabait na si Sheva de la Roma. Ayan si Sheva talaga mabait talaga yan. Matagal ko na yan kilala, hindi pa muni yan. Nag-watch to watch din kami niyan ni si Sheva de la Roma. Mabait talaga yan si sis. Mega love shout out si Sheva de la Roma. Thank you sis sa pag-share ng aking LS. Thank you so much. Si Sheva de la Roma. Kahit na hindi talaga ako full support kay si Sheva. Simula na hindi pa ako muni saka nandyan yan si Sheva. Kaya hindi ko rin yan iiwanan. Kahit hindi full support talaga, andyan lang ako. Ayan, thank you sis, Sheva de la Roma, mega love shout out. Ayan, kwento was by Iskid, pagkabit nila kami medyo malayo sa syudad, kaya siguro pinapaw. Ganun ba? Hinutugang kwento ko. Lynn, Garlito, hello, mega love shout out. Dating dikit, ayan, bigyan kita ng jacket mapa. Pwede kang magbaba, pwede kang mag-type kasa. Thank you sa pagpunta, Lynn. Mega love shout out. Thank you. And salamat sa pagpunta. Pagsabay-sabay ba tahimik at Helena? Biglang tumahimik la. Oo, nanibago kaya ako. Alam nyo guys, simula na nag-LS na silent sila, nag-music na lang ako. Naka-on yung isang cellphone ko, naka-BJ, pero nag-music talaga. Nag-music ako yung mga love song ba? Kasi parang, ewan ko ba, bakit nagka-ganon? Thank you sa pagbaba, sis. I love you. Ay, naku, nakapatid mo. Nagpalipad pa si sis. Thank you so much, sis. Sis Sheva de la Roma. Thank you sa support and sa love. Love you naman, sis. Ayan. Alam ko naman, kahit hindi ako nakapag-full support sa'yo, andito lang naman ako. Ayan. Salamat. Si Sheva de la Roma, salamat sa pakulay. Si Sheva de la Tugang, basta busy talaga, di ako nakasilip. Ayan, Lynn Garlitos, thanks po. Ayan, may jacket ka na, Lynn. Pwede kang type ng kasa, guys. Ayan, salamat naman. Ayan yung ating super chatter na si Sheva de la Roma. Isa sa mga member ko yan, guys. Bicol member yan. Ayan. Palablab naman, guys. Makaurabong nababa ng kanyang bahay. Palablab naman ng mga nagbababa o binababa ni Nightboat. Guards TV, hello! Mega love shout out, Guards TV! Thank you, guwapo sa pagpunta. Ayan. Salamat sa patamsak, guwapo. Thank you. Si Sheva de la Roma, guys, wait lang, kasi may LS yan si Sisi. Araw-araw yan nag-LS. Alam mo bang, sabi ni ni RPTV, Mami, si Sheva de la Roma, naka-LS pa. Sabi ko, natulugan niya na yan. Grabe. Ako rin sis, busy dito mga anak ni Lolo, paalis lang nila. Okay. Di ka ba mag-LS sis? Wala kang naka-sketch. Guys, yung binaba na ni Nightbot, si Sheva de la Roma, pa-support naman guys, palablab naman. Madam, dan po sa'yo, ayan. Ayan, palablab naman ang aking, idol na si Building Production, BLDG Production ng Madrid, guys. Puro busy, silip-silip. Ayan, shout out po si Sheva de la Roma, napakabait na tao. Ayan, sabi ni, brother Ricky Baby, ayan.
Oo, makita mo naman kay Sis Sheba. RR. Tingnan ko nga si RR kung ano si R talaga. AI. Ayan, binaba si RR, OFW TV, guys. Palablab naman, guys. 17 million people in the house. Gusto ko na nagngunguya talaga pag nag-ELS ako. Pasensya na kayo, guys. Kain ako, guys. Kain ako cupcake. Wala, naginom ako. Ay, thank you, sis. Thank you. Wala. 1:02 pa lang si Hansbit. Wala na, ako na sa mid. Sweetie Pin 7 for Lina, hello. Thank you. Magandang hapon. Magandang tanghali. Salamat guwapa sa pagpunta ha. Salamat sa pagpunta. Abner Umaga Diaz, thank you. Nasa harang ako manay. Tusok na din. Ay, salamat guwapa sa paharang dyan. Ano ba yan? Matamis kasi yung cupcake. Nasa milk pa ako. Oh my goodness. Rentong Osi, salamat sa paharang guwapa ha. Late yung ng iPad ko. Tapos bigla na lang dito sa yan sa computer iba naman. Pag nagbasa ako dito sa iPad, andito pa lang ako kay Sis Rebecca Ado. Ay, ano ba itong nangyari? Naduduling ako. May mga nakaalala daw pag nasasamid. Oo, naalala siguro ako ni Aray ko. Naalala siguro ako. Dinaalala ko ng pinsan ko sa kanang auntie ko. Siguro. Inday ng Davao, guys. Baka hindi nyo pa kadikit si Inday ng Davao. Isa sa mga member ko din yan, ha? Ayan, sayang wala ako, he. Ayan. Atin tayo sa ng nanay ni sis. Yan? Sis Sheba. Kasi ako yung birthday ni Sis Sheba, nung nag-umpisa lang siya, nandun ako. Hinayaan ko lang kasi minsan, hinayaan ko lang talagang naka-on yung kasi isa lang yung nakakonect na headset ko. Kababayan ni Inday ng Davao. RROFW dan po. Ayan. Si RROFW, Bicol din yan, Makauragon. O tingnan mo, ang bilis na naman tumaas yung aking iPad. Kanina, late na ako. Oh my goodness, anong nangyayari dito? May multo rin.
Sige lang sis, may ano man sipag niya, Hansbet channel. Thank you sis sa pagdidikit sis ha. Salamat talaga. Mamaya dikitan kita ng main ko ha. Guys, palablab naman kay Hansbet. Every time na magdidikit ka sis, bababa mo yung bahay mo ha. Para madikitan ka, refresh mo po manay. Oo nga, may something kasi yung minsan yung yung whitey, hindi ko maintindihan. Nung isang araw pa siya, di ko lang alam kung talagang rugado na tugang Renato ang aking mga gadget. Okay lang yan, okay lang. Ayan si Abner, guys. Baba ko yung ni Abner, Omega Diaz. Ayan, palablab naman, guys. Isa sa mga member ko yan. Sweetie Pink, ayan. Salamat sa pagpunta, gwapa, ha. Palablab naman kay Abner. Ay, naka 200 ka na pagkagwapa. Phone and drone, Dan. Ayan. Naka 200 na rin si Sweetie Pink. Unalagas na naman. Ay, Diyos niyo. Madam Press, guys. Madam Press, isa sa mga member din yan. Ayan. Thank you sa 22 million people. Mario Victoria, hello! Mega love shout out! Kumusta na, Tugang? Kumusta na? Thank you sa pagpunta. Mario Victorio, salamat ha. Thank you sa patamsak. Uy! Sino yun? Si Helena. Ay, Helena, na-time out ka. Wait lang. Bakit napindot yun? Na-time out man si Milena? Sis Jubilus, thank you! 218 na yan, manay. Kagabi kasi naisa ako ngayon bumaba na nawa. Sige lang, Papa. Ganun lang talaga. Ayan, mabuti po. Ayan, salamat naman sa Diyos kung mabuti. Ati Touch of Beauty. Baka hindi nyo pa ka-love-love, guys. Uy, Helena, sorry naman tugang ko. Ayan, na-time out ka. Kasi may mga wire dito sa harap ko. Dito sa, sa keyboard. Pasaway man itong wire ko talaga. Tingnan ko nga to si Pelto kung naano ko. Okay na. 63 na siya. Guys, palablab naman kay kay si Pelto brother sa kasi yung mga baby pa dyan, guys. Padikit naman, guys. Palablab naman ng ating mga kapatid dyan na ng mga baby pa yung mga as in na mahirap mangisda. Nahihirapan mangisda dahil naglalagas. Sweet Pig, Dan po. Ayan, Maka-Uragon Vlog. Thank you sa sa pagdikit. Mga Bicol yan dinidikitan mo. Yan, tig sa shoutout mo. Anyari Tugang, na-time out ka. Type ka nga, Helena. Hindi, siya. May wire kasi dito sa sa harap ko. Tapos, dito sa nasagi ng cellphone. Mababalik man yan, Tugang Helena. Sorry naman. Ito kasing pasama. Kasi mas gusto ko talaga, guys, na mga, Bluetooth. Or wala akong mga wire. Kasi ang galaw ko kasi, ang sabi ni Michelle niyan sa akin is, ang likot talaga ng kamay. Parang, hindi naman malikot yung kamay ko. Hindi naman ako magnanakaw, guys. Malikot yung kung alam mo yun? Tapos hindi ako mapakali. Pag naupo ako, hindi talaga ako ang iba, upo.
Ang likot ko, guys. Kahit matulog ako, ang likot-likot ko. Minsan tulog nga yung isa. Mami, patulugin mo naman ako. Ganun siya. Tapos magpupinto pa. Para akong para akong ano ba yun? Kung sa bata, super likot. Ayan, thank you guys. Thank you naman sa 24 million people. Salamat. Sis Perlita Adato, guys. Sis Perlita Adato. Baka hindi nyo pa kalablab naman. Ayan, Jiling Cooking Dan. Ayan, thank you, Peltork Brother. Salamat ha. Salamat, sis. Thank you. Lagyan nyo lang ng lagyan nyo lang ng Bicolana Espanyola sa dulo. Manoy, Makauragong Vlog, salamat. Mayaman kita, puntahan para di malagas. Mayaman kita. Ano nang kumusta na pala si Natrimed, mga tugang ko dyan? Natrimed. Walang balita kay Natrimed. Walang balita, guys. Walang balita sa ating mga kapatid dyan. Joanne, Mereliana, Ireland. Hello, mega love shout out. Joanne. Thank you, Joanne. Ayan, binigyan kita ng jacket, guwapa. Thank you sa pagpunta. Ayan, pwede kang magbaba, pwede kang mag-type ng kasa. Sweetie Pink Dan sa'yo. Thank you, sis. Salamat, masipag si talaga. Ganyan ang mga gusto ko, guys. Baby pa talagang nangunguna sila. Hindi siya baba ng baba. Kung hindi ko sabihin na magbaba, hindi siya magbababa. Talagang pag binaba ni Nightbot, talagang pinupuntahan niya. Yun ang maganda. Kasi yung iba, na baby pa yung mga bahay, baba ng bahay. Ito si sis, talaga, nangunguna siya. Kaya galing-galing naman. Ayan, proud ako sa'yo, sis. Ayan, thank you naman, guwapa, Joanne. Pwede kang magbaba, guwapa, pwede kang mag-type kasa. Ayan, or pwede kang magdikit dyan sa mga binababa ni Nightbot. Nakita mo yan, nagta-type sila ng kasa. Si Nightbot ang magbababa ng bahay mo. Pupunta si Nightbot sa bahay mo, kukunin yung bahay mo. Sabay ganun. Diba? Pupunta si Nightbot talaga, tapos kukunin yung bahay mo, tapos ilalagay dyan. O di ba, guys? Ayan, Sweetie Pink 7, frontline for to. Full pack, bakit wala ka? Mayroon siyang video. Puntahan mo lang yung videos niya. Pag click mo kasi siya, di ba home, tapos videos, playlist. Puntahan mo yung videos or playlist, mayroon siyang video. Nakita ko, guwapa. Ayan. Thank you, Joanne. Thank you. Mario, thank you naman, guwapo ha. Thank you, Tugang. Salamat sa pagpupunta sa mga bahay na binababa ni Nightbot, ha? Thank you, guys. Ito, guys, paki-love naman si Rans Lutong Bahay. Malapit na rin yan mamuni. Isa sa mga member ko, guys. Ayan. Padagdag naman ang kanyang mango. Yung mga hindi pa nakatamsak, guys, palablab naman, patamsak naman. And yung mga hindi pa kadikit ni Manay Bicolana, please, palablab naman sa akin, guys. Kung ako'y lalabin nyo, lalab din ka. Ano ba yun? Lalablabin ko din kayo sa may ganun. Joanne, baba ka ng guwapaan ng bahay mo, Joanne. Tasa. Mamaya puntahan kita. Tingnan ko kung nakadikit na ako kasi hindi pamilyar sa akin ang bahay mo. Mereliana, Ireland. Nasa Europe ito, guys, kasi may Ireland ang bahay niya. Ayan, Ireland. Nasa Ireland. 1,140 na pala yung bahay niya. Ayan. Edgar Abejo, Dan. Sabi ni sis. Thank you, sis. Thank you naman. Salamat talaga sa iyong pupunta sa bahay. Ako, host, dikit na ako sa'yo before pa.
Na-notif lang sa akin, kaya napada. Okay. Tingnan ko kung ano, kasi hindi familiar sa akin. Tingnan, balikan kita mamaya. Kung hindi pa, pero kung matagal na tayo magkadikit, I think kasi binabalikan ko talaga yung mga Salamat sa pagpunta ha. Salamat, Joanne. Sino pa ba yung hindi ko nababa? Si Rebecca Ado, kanina nababa ko. Nababa natin ulit. Please, Rebecca Ado, guys. Please naman, palablab naman. Ulitin ko lang yung yung ibang mga member na hindi pa nadikitan ng iba dyan. Yung ating VIP guys, palablab naman guys, VIP, Boss Gloyd and Gloyd Channel Record, dalawang channel. Maraming channel yan, pero dalawa ang monetized channel. Ayan, Gloyd Channel Record, Rans, lutong badan, din, dikit na. Ayan, sabi ni Joanne, magbakas lang, guwapa ha, magbakas lang. Kasi, yan nasa work. Nasa Canada yan, nasa Canada. Isa sa mga member ni Ate Bicolana. Ayan. Balikan kayo niyan, guys. Ayan, Hansbit Channel, full pack na, sabi ni Sweetie Pink 7 frontliner. Lloyd Sandoval Care, guys. Palablab naman, guys. Palablab naman. Wag guys ha, dikit kalimbang wag. Kasi kailangan magbakas dahil para mabalikan tayo. Para hindi malagas, mag-view tayo ng video. Kahit maiksi lang, pili tayo ng video nila. Boss Gloyd's channel, guys, binaba ni Night Boat, guys. Please palablab naman. AA Vlogs, hello! Mega love shout out. AA Vlogs. Vlogs, hello. Thank you, sis. Thank you sa pagdikit kay Rans. Tingnan ko nga si Joanne. Dito lang, host, BGB. Sige, no problem. Thank you, A-Vlogs. Hindi nagre-refresh ang aking iPad. Dito kasi ako nagbabasa. Late ang mga messages. Thank you all, guys. Dari 113 na, pero ang daming binawas, naging 96. Ayan. Sige lang, Sisi, huwag kang mag-alala, makakaano din tayo niyan. Makakaraos din sa baygan. Makakaraos, marami din. Edgar Abeho, Dan po, ayan, makauragan. Thank you, salamat ha. May harang na pala si Joanne. Thank you, JKWTV. 236 ang manggos ni JKWTV. Ayan, palablab naman ang ating mga tugang dyan, guys. Ayan, isa na lang, guys. Makauragon vlog. Pa-help naman, guys. Pa-help naman. 500. Grade 5, guys. Grade 5. Sige, ako na nga, makauragon. Bigyan kita ng isa. 500, guys. Palablab naman kay kay makauragon vlog. Isa na lang, grade 5. Pa-help naman, guys. Baka gusto yung tulungan ang ating kapatid dyan, guys. Pa-help naman.
Bigyan kitang isa para 500. Then ano naman guys, padagdag naman kay Maka-Uragon para hindi malagas, 500. Going to 500, Maka-Uragon. Hey, salamat na lang sa pag-rally. I love you all. Guys, please, pa-help naman, guys. Uy, mga tugang ko dyan. Mga tugang ko, pa-help naman kay Maka-Uragon. Grade 5, guys. Pag-graduatein natin ng grade 4. Pag-grade 5 na siya. Naku, kalahati pa lang siya. Pero at least nakalahati na si Sis Piltork, saka si JK, saka si Hansbeth, baby pa. Siya nasa 500. Ayan, maganda si si Joanne. Nandito ako sa isang mo. Joanne, Ireland done to you, Putok, support si you around, sabi na Renato. Sige, tugang Renato. Si Maka-Uragon ba? Dikit nyo na, guys. Ayan, pa-help naman, guys. Pa-help naman. Bigyan nyo naman siya ng Pa-help naman. Grade 5, guys. Grade 5. Bigyan kita ng isa, then Kasi yung isang channel ko, Maka-Uragon, hindi pa dikit sa'yo. Palablab naman kay Maka-Uragon. Si Maka-Uragon parang binata ata ito. Sabay ganun. Binata ka ba, Maka-Uragon? Ayan, Joanne, JK, WTV, done na din. Incomplete, ayan. 600 ang views ni Maka-Uragon doon sa pinuntahan kong views. 600 views. Kaya lang maiksi lang to, 2 minutes. Ayan, Maka-Uragon. 500 ka na siguro. Baba ka uli ng bahay. Maka-Uragon ko ilan na. Kain lang po ako, manay. Lahat ng dumikit po sa akin, babalikan ko po. Ayan. Sige lang. Type ka muna kasa, tingnan natin kung 500 ka na. Guys, palablab naman kami Maka-Uragon vlog. Tulungan natin maka-grade 5. Maganda si Joanne, Monetize na rin siya. Hindi man may asawa po at 2 anak, mukhang labi. Nagkamali pa ako. Ay, ganun ba? Saan ba kayo? Sa Bicol? Saan kayo? Ay, sorry naman. May asawa na pala si Maka-Uragon. Talaga, pasaway ka talaga. Wala na. Ay, Kuya Ed! Oh my goodness, nagising na. Kuya, ako patulog pala. Aray ko. Kuya, kumusta? Parang Daddy G, why nasa work talaga, sabi niya Sabi niya kagabi, alas 11 na siya, balang pa sa alas 11 siya nag-LS. Sabi niya, okay lang malate matulog kasi walang trabaho ngayon, may work. Ayan, Kuya Dan, ayan. Binaba ni Night mo si Kuya. Ayan. Si Kuya nagbaba, ay. Uy, si Maka-Uragon, guys, palablab naman, guys. Palablab naman din si Piltork, din si Kasi yung mga baby pa, tulungan natin umangat yung saka si Sweetie Pink, nasa 200 plus pa lang naman. Palablab naman ang ating mga tugang dyan, na mga baby pa yung bahay. Nangingisda talaga. Kuya, thank you ha. Salamat sa pa-BG-BG. Alam ko wala kang trabaho. Ayan, si Ricky Baby Casa. 22. Ayan, si Ricky pala, baby pala. 11 p.m. Nag-start host. Tap ko, 3 a.m. ang live stream na lang. Parating ko lang sa office kung sabihin ko walang work, patulogin na ako ni Missy. Ganun ba? Ikaw talaga, ha? Marami nakabidyo sa'yo kanina.
Thank you, Kuya Ed, ha? Guys, si Makauragon, guys. Si Makauragon, pa-help naman. May binaba siyang ano. May binaba siyang bahay. Parang po ulit. Chichay, thank you, Chichay. Saka si Hansby Channel. Naka-LB si ano. Sana all. Hirap guys ngayon ng ano. Buhay natin ngayon, hindi tayo normal. Kasa guys, kasa. Marami-rami pa tayo, nangingisda talaga yung iba para ano. Marami kasi nakabili, 12 lahat. May 8 na nagising na pinakaya Kaya nga eh. Akala ko nga magto 12 hours ka, message sana kita. Sabi ko, uy, wag mong paabutin ng 12 kasi masayang din. Kasi kinakat ni Tatang Pulas, pag nasa 11 mahigit na ang LS. Kasi noong mag-birthday ako, pinamuni na ako ni Kaging. 17 hours akong until nag-silent na ako. Pero kinat niya, hindi na. Yung ilang oras na may mga nakatambay sa akin, marami. Yung 6 hours, nasayang yon, hindi man counted yon. Wala man yun watch hour. Kasi kinat na. Pag naglampas na ng 12, umabot may 20. Kahit umaga na si Helen and Nicole, nagising na din. Oo nga, nakita ko sila. Eh. Maganda rin kasi yung oras na ganun. Kaya lang, very late na din sa atin. Pag ganyan kasi Kuya Ed, hindi ko na kayang magkuya talaga. Kagaya kagabi, di ba, nag-chat ako sa'yo na mag-video na lang, ay matulog na. Matulog na nga. Aga ko naman nagising. Pag may trabaho, parang ayaw kong magising. Parang, yung kung hindi mag-alarm, hindi ka magigising. Pero kanina, nanood na lang ako ng tulpo. Kasi may inaabangan ako kay tulpo eh. Yung pulis, na pinikot yung sundalo. Gusto ko kayo mga ganun guys, na mga istorya, yung mga love story. Ayoko yung mga, ano ba yun? Yung mga karahasan. Mga karahasan. Gusto ko yung mga istorya sa Rafi Tulfo na mga love story, kung bakit pinikot ni pulis sino ba yun? Yung sundalo. Oh, ganda kaya yun. Sinanood ko talaga kahit nasa kali ako. Pag ganong oras, tulog na ang mga Europe at Middle East at dahil umaga, wala pang kanang magalis ang Pinas, kaya doon nagkape sa aking bahay. Oo, pag ganon. Pero mayroon naman nagising na sa Pilipinas, marami kang kasi kung marami kang kaibigan sa Pilipinas, pero hindi ko na kaya. Dati nag-i-LS ako ng hanggang alauna, nung naghahabol ako ng watch hour. Arang, sabi ni Nika, Renato, dahil na din sa'yo, thanks. Ayan, sabi ni Joanne. Thank you, thank you. Ayan, si Adler Omega Diaz, guys, pa-help naman, nasa 373. Ayan, malapit na rin grade 4. Chichay na din, thanks. Ayan, sabi ni Joanne. Thank you, Joanne. Salamat, Joanne, ha. Bakit na naman nag-request na naman yung tugang kong tugang, kapatid ko na, na pangalan, iba na naman yung ang dami-daming Facebook account. Oh. Nag-request na naman siya. Tugang, thank you very much sa pagpiglad. God bless you more, sabi ni Renato.
Mamaya, pagising ni Renato, guys, ano na yan? Apply na yan, apply na. Pindot ka agad pag nakita mo. I-screenshot mo muna, Renato, para may souvenir ka. Pag ano yan, what's hour mo, tapos yung ano mo, screenshot mo muna. Pag makita mo ng apply now, apply ka agad, pindot ka agad para hindi mamukbang ni Tatang yung WH. Abner Umaga, done, complete package. Thank you. Salamat, Joanne. Kasa Manambiday, thank you, Manambiday. Salamat, ha. Apply now, Pin. Aray ko. Ay, nako naman talaga si Kuya Ed. Hindi ako makasabay sa ni Kuya Ed kasi very late na. As in, super pagod na talaga. Kagabi nga, hindi ako nag-akyat kay Michelle kasi may mga ginawa din ako. May mga inayos. Kaya busy lang ako kagabi sa kanya. Hindi ako umakyat. Manang Bijay, Chari, ikaw ba ang nag-BJ ka pa talaga sa akin kanina? Paano ba kita pasasalamatan? Sige po, Manay, abagan ko yan. Si Kulas, hindi ko siya tutulugan. Uy, Renato, matulog ka. Mamaya yan, nasa Spain siya. Oo, nasa Spain ako, Joanne. Andito sa Madrid, kapatid. Magkalapit lang tayo kung nasa Ireland ka. Ay, nako. Pasaway talaga to si Renato. Alam nyo, hindi to natutulog. Umaga niya na natutulog sa Pilipinas. Siguro ngayon hindi ka talaga matulog kasi bukas muni ka na. OMG ka talaga. Grabe ka-excited na ni Renato. Lalo na ngayon. Ay, nako. Yan kay Nicole, 500. Siguro hindi na yan 500 kay Nicole. Kasi nag-play naman kami. Ano na yan? Siguro nasa 400. Ngayong week din yan. Padating na week na yan. Sa weekend, ano na rin yan? Money na rin yan. Wow! Kakatuwa naman ang aking mga tugang dyan ng money na. Ayan. Wag nang magsipag na. Kasi sabi ko nga sa inyo, kung nagsipag kayo ng pagkuha ng is kailangan triple kayod na pag na-monetize na. Diba? Kasi pag wala, ano ba yun? Wala tayong sasahurin, guys. Ayos lang, host. Okay lang. Gusto ko nga patulugin ko na kayo lahat. Kagaya sa mga nandoon para madaling pinaalis na ayaw para malis matigas ulo. Kaya sige na lang ako. Paano kasi? Ikaw, yaw-yaw ka ng yaw-yaw. Sabi nga ni RPTV, sabi ko, matulog na tayo. Syempre, nakabukas yung dalawang computer niya. Kasi nga, nagpi-play yung isa. Tapos yung cellphone ko man, naka-BG sa'yo. Sabi niya, bakit dalawa mami ang parang dalawa daw nagsasalita. Sabi ko, ako naka-BG kasi syempre pag in-on ko yan, minus na yung isa. Sabi ko, sige, na lang, i-silent. Sinilent niya pero naka-on pa rin. Maliwanag, hindi kaya ako sanay na matulog maliwanag, guys. Kaya pag ako natulog, nakatulokbong na, bukas yung computer, kasi yung computer ko na ginagamit pag release, nandito sa sala. Pag sa kwarto namin, yung computer ni RPTV, nakatalokbong ako niyan. Hindi makahinga si RPTV hanggang katulokbong kami. Joanne Mariana, iwan ka ng bakas para masundan kita. Silent pero wag kayong tumingin sa akin dahil mawala antok. Kaya nga, sabi, sige mami, silent na lang natin. Silent nga. Kasi unsilent nga yan. Sabi naman nga ni RPTV, sabi silent. Tapos, nagpakita man siya, sabi niya. Kaya, kami ang nag-mute. Naka-mute yun. Uy, si Kuya. Si Manong Junjun, kumusta? Hindi nagtatype dyan. Si Manong Junjun, nakakamiss din si Manong Junjun, guys. Ayan, Mario Victorio Points. Joanne. Full pack. Ayan. Nagsisilos na nga asawa ni Tugang Kuya Manay. Paano? Hyper na hyper pa madaling araw na parang nasa baili. Nakibaili. Ay, Diyos ko po. Kasi nga, siyempre, very supportive naman kasi yung mga kapatid niya. Kaya ganun lang talaga yun. Diba?
meron talaga silang minsan magsiselos yung iba na ano, kasi hindi nila alam. Tsaka ano, basta, ayoko magsalita. Aray ko. Kasa, sabi ni Abner. Hayaan mo si Manong Junior, matigas ang ulo. Pinayuhan ko na napalitan ang kusina ng paper plate. Di pa niya alam magawa. Ay, bakit? Anong nangyari? Edgar, dan sa'yo, may bakas na po. Ayan, Hanslet, channel, Kasa. Magsalita ka, wala naman dito ang partner. Aray ko, magsalita ka. Wala naman dito ang partner. Aray ko, ano yan? Kaya yung mga tao ayaw din umalis paano? May nag-Mike Enriquez at nag-Bailey na husa. Ganon? Hindi ko nakita. Mario Dan din po. Thanks. Ayan, sabi ni Joanne. Thank you, Joanne, sa pangingis na, Joanne, ha? Ayan, guys, padikit naman kay si Sheva de la Roma, guys. Ang ating super chatter. Si Sheva de la Roma, baka hindi nyo pa nalove-love, guys. Kasi, ay, sabi kasi ni Manong Junjun, Manong Junjun, ayaw munang mag-elicit o kakanta, baka may lilipad na plato. So, sagot ni, is paper plate gamit. Ay, binubuli na naman nindo. Binubuli na naman nindo si Togang. Ay, ano ba yan? Kaya nga, puro plastic na lang, Kuya Egg, no? Paper plate, tapos mga plastic ang baso. Bakit naman? Ang tagal na kaya, mag-iisang buwan ng laylo. Anong nangyari, mga tugang ko dyan? Nasamantalang noon, nagkita-kita kami niyan sa ano. Nagkita kami dyan kay Kagemba. Very present yan. Hindi mo talaga yan maano na. Hindi magbabakas. Doon kay Kagemba noon, doon kami nagkakakilala niya ni Manong Junjun. Alam nyo, every time na may mga games, may mga pa-premium, lagi yan nananalo. Then, di mo talaga yan lagi yan nagbabakas. Dito sa Europa is maaga ang LS na yon. Alas 8 ng umaga. Alas 2 ata sa Pilipinas. Lagi ko yan nakikita. Oh, very active talaga yan, guys. As in talaga. Tapos active yan mag-chat, dyan sa chatboard. Pero parang nanibago kasi ako na hindi mo na siya makita masyado. Ayan, kasa 1520 na mango si Joanne. Diba guys, kasi pag naglaylo tayo, paano na pag naglaylo ako guys? Parang, ewan ko ba? Parang hanap-hanapin ko. Hindi kumpleto yung nanibago nga ako yung Monday to Friday na walang nagyayaw-yaw pag umaga habang nagtatrabaho. Parang yun na rin kasi yung halimbawa, nagkukwentuhan kayo tapos bigla akong nagtatype, tapos magre-react ako. Yun ang nagiging radyo ko. Ay, kasi minsan naman si Chichay, alas 10 naman Alas 10 naman siya minsan, yun naka-on din sa kanya. Ako rin man doon, kitagin ko nakilala si Tugang Manong Junjun. Doon mo rin nakilala? Oo, doon kami nila Helena, Marishats, doon din kami, Minsan nga, nagtataka ako kay Marishats. Ate, nanalo ka daw doon. Bakit alam ni Marishats, wala naman doon?
Yung pala si Helena nagkukwento. Kasi parang kinukwento din ni Marie Schatz na magkakilala nga kami. Magka-grupo kami noon eh. Na mismo po man ay boses namin ni Nak Nicole. Oo, tapos, kasi nga, di ba, nagkukwento. Pagpasok, kasi di ba, alas 9, pagkahatid ko kay Laura, ako na lang mag-isa sa trabaho. Pero marami talagang trabaho. Kasi, yung tatlong cellphone ko na dala ko, naka-on yan. Naka-on talaga yan tatlo. Diba? Yung isang maliit na, yung second channel ko yon. Tapos yung dalawang malaki, isa lang, yung main ko yan. Oh. Dalawa yan. Kung halimbawa, nag-LS ka Renato, tapos naka-session naman, naka-live naman si Hichay, pinagsasabay ko yan, naka-on talaga yan. Hindi na lang, minsan naman lang kasi bumalik si senior eh. Naka-on talaga yung mga cellphone ko. Wala ako talaga, as in wala. Sabi ko, ano ba yun? Kaya minsan, di ba, video na lang, minsan di na ako nagtatype. Kasi parang wala akong naririnig na boses, kagaya ni Nicole, avatar lang yung wala, as in wala sound, wala talaga. Mario Dan, may bakas na po, ha, at Renato. Babalik na yun sa Lunes Manay ko, nag-iwas rin kasi ako sa CPR. Pwede kayong kagaya ng halimbawa, Sabado, gusto nyo ng Sabado na Grand LS, kagaya mo Renato, pwede kang mag-Grand LS ng Sabado ha. Kung gusto mo, pwede kang before ako mag-LS, masusupport ko kayo. Kasi pag after ko na kayo mag-LS or Grand LS mo, pag namuni ka na, very late na sa inyo, maingay na. Pero kung mas maaga, halimbawa alas 2, alas 3 dyan, pwede kang magsabi ka lang. Babalik na yun sa Lunes Manay ko. At saka may nalakad din ako nitong week na tumanay. Okay. Kasi pag linggo, bukas linggo. Lunes, okay na yan. Kaya lang depende sa approve din ni Kasi minsan may 2 days, may 3 days, mayroon din maghapon lang, andyan na, or isang araw lang, kinabukasan, approve na ni Tatang. Depende sa move ni Tatang Kulas. Diba? Kasi ako, kinabukasan, nag-apply ako ng hapon, then kinabukasan mayroon na. Pagising ko, nakita ko kaagad may harang na. Pero si Manoy mo is 3 days ata. Si Marishat, I think, ang alam ko kay Marishat, 3 days din siya, nag-antay ng approve. Okay na yan kasi hindi pa. Kung sa analytics, sobra na sa 4,000 yung watch hour mo, hindi pa yan na ilalagay doon sa monitoring. Kaya kaya di ba minsan, totoo yung mga yon. Kaya lang iba-iba. Kumbaga hindi pa na ilalagay. Sa analytics mataas, then sa monitoring mababa. Kasi hindi pa yun na-approve o hindi pa na-re-review ni Tatang Kulas. Excited na yan si Renato. Papansit na dyan. Papansit na tugang Renato. Ano na? Naka 2 hours na ako, guys. Mag-isdaan lang kayo dyan ha. Mag-isdaan lang yung ibang dyan na nandyan na bago. Kasi magkantahan tayo guys. Relax pag may time. Kasi parang inaantok kaya ako. Ako lang nagdadaldal dito. Magbababa ako ng hagdan dyan. Yung gustong mag-akyat, akyat kayo guys ha. Thank you Hansby Channel. Salamat Guapa. Salamat ha. Ayan. 107 na siya, guys. Kanina ka pa pala host.
Kuya Ed, alas 11 dito sa atin. Alas 11. Yun naman talaga yung schedule ko. Alas 11, tapos alas 6 sa Pilipinas. Pero pag nag-adjust tayo ng alas 12. Alas 12 dito, alas 6. Basta ganun na. Ina-adjust ko sa pag, di ba nag-change tayo ng kagaya ng papuntang summer. Pag spring, nag-change tayo, naman tayo, mag-a-advance naman tayo ng isang oras. Alas 12 na naman dito, alas 6. Basta alas 6 sa Pilipinas para hindi naman masyadong gabi sa ating mga kapatid. Ninenervyos nga po ako man na iba ka. Magkamali ako ng pindot-pindot sa pag-apply. Hindi yan, hindi. Guards TV, patamsak naman mga kapatid sa premiere ko. Ayan, tamsakan natin si Guards TV. Hindi yan, kasi may naman, pag nag-apply ka doon, may step by step doon, Renato. I think 1, 2, 3. Pag naano mo na yung step 1, okay na yon. Then pag nag-step 2 ka na, matapos mo yung step 2, approve na yun doon sa step 3. Yun ang naalala ko doon. Dali lang naman. Pag hindi mo di tawag ka andyan si Tugang yan. Tugang Boss Gloys, andyan lahat. Makauragon. Ayan si Makauragon, guys. Nagbalik siya, nagkain lang siya. Nagkain lang ang ating tugang na si Makauragon. 501. Ayan, pasubrahan nyo naman. Palablab naman. NSR Adventure, thank you sa PaBG-BG. Magkakanta tayo, guys. 30 minutes na lang, guys. Ayan, RPTV. Dan, may bakas na din po. Salamat. Ayan, si Michelle Mitch Rondahanon. Na nyo na, guys. Palablab naman. Wait lang, ha. Uy, nangyari. Nantok talaga ako. Ayan, si Chichay nandyan. Ayan, sige, si Chichay. Thank you. Anong ulam? Kakain ako ngayon ng kanin, namimiss ko na yung kanin, guys. Ayan, si Chichay, guys. 1-4. Kasi by 10 na kasi itong pag nasa 1,000 na is by 10 na ang bilang. Aray ko na. Namanhid yung pa ako. May kakanta tayo, guys. Mag-open ako ng magbababa lang ako ng mga bahay, yung ibang mga bahay dyan, na hindi nyo pa kadikit. Para naman masaya, magkantahan tayo, guys. Kala ko Sunday ka ho, Sabado pala, nakalimutan ko. Bangag ka rin eh. Bangag ka, Kuya Ed. Saturday and Sunday kaya? Talaga, ha? Ilan na lang ba ang kulang mo, Kuya Ed? Parang po ulit. Thank you. Salamat, guwapa. Si Bunso pala, hindi ko na ibaba, por favor. Oh my God, sorry naman Bunso, na-miss ka na namin. Bunso, The Batang Diary, kumusta ka na? Kumusta na? Tinatawagan ko, kaya lang nung time na tumawag ako, nasa trabaho pa siya. Ayan, saglit silipin ko. Ayoko kasi sumilat daming message doon. Dinabasa na consent. Ayan guys, palablab naman kay Bunso. The Batang Diary. Hindi ko ata nababa si Bunso kanina, guys.
Magkantahan tayo guys. Kanta muna ako. Wait lang ha. Kantahan ko kayo. Pero hindi ko to ano. Gusto ko to nung college akong kantang ito. Wait lang. Hello. Ayan. Uragon talaga kami kumanta ka. Ay, hindi man ako magaling gwapa. Baka di pa nasama ang LS ko kagabi tugang kasi 46 lang nadagdag simula kahapon. Oo. O kasi late na. Ano yun eh. Basta ang update, ang alam ko, alas 9 dito sa atin, na-update yun eh. Alas 3 sa Pilipinas, parang ganun. Ayan. Thank you, Hera ni Nicole. Punta muna sa pharmacy hospital. Bili lang ng gamot. Lockdown pa naman dito sa amin ngayon at bukas. Okay. Okay, sis. Salamat, sis. Ingat ka ha. Salamat ha. Ayan. Thank you, guys. Ayan. Magkanta na tayo, guys. Para may tao pa. Kasi antayin natin si Michelle, siya ang sunod mag-e-ele sa akin. Ayan. Thank you, Philtalk Brothers. Thank you, Sisi. Salamat. Ayan, para ma-relax tayo guys, habang nangingisda, mag-ano tayo, magkantahan tayo. Pag gustong umakyat, akyat kayo ha. Akyat. Ayan. Ako muna ang singer ninyo guys, feeling singer lang. Ayan, aakyat yung mga yan mamaya. May mga aakyat mamaya. Kinukulayan ng isipan, babalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Di na kalong raw iisip sa magandang larawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan. Tayo'y dinagdago, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Inalimutan utang, di binayaran. Para sa sariling kapakanan. Inalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mapabalikan, pinagtagpo. Ngunit hindi tinadhana, gusto natin ay hindi. Sa isa't isa. Thank you, E-Vlogs! Guys, kung gusto mag-akyat kayo guys, ha? Ating pagsasama na, wala na. Tamis ng iyong halik ay di na madarama. Pangako sa isa't isa ay di na mabubuhay pa. Alam sa ating pag-ibig na minsan pinag-isa. Tayo'y tinatagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Nalimutan utang, di binayaran. Para sa sariling kapakanan. Nalimutan utang, di binayaran. Mga oras na hindi na mapabalikan, pinagtagpo. Ngunit hindi tinadhana, gusto natin ay hindi. Sa isa't isa. Hello, mega love shout at Bicolanang vlogger, DJ Imperial. Thank you, guwapa. Thank you, mega love shout out. Nalimutan utang, di binayaran.
para sa sariling kapakanan. Thank you, miss you naman. Nalimutan kahit nahihirapan, pag-ibig na ating sinanyang pinagtagpo. Ngunit hindi tinadhana, hanggang dito na lang tayo. Pinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Pinalimutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na mapabalikan, nagtapos. Ngunit hindi tinadhana, natin ay hindi sa isa't isa. Guys, may binaba akong hagdan. Kung gusto nyong mag-akyat, akyat kayo guys. Thank you BJ Imperial, Bicolanang Brother. Hello, salamat. Salamat. Allah. The grace, the silence, the vibes. Uy, huwag kang mag-ano dyan. Maingay yung aking may ads guys. Uy. Thank you, guwapa. Wait lang. Nag-alisa na kayo, guys. Nasaan na yung ating mga kasama dyan? Ayan, 17 million people in the house. Thank you. Salamat. Di ko lang ng vlogger, si BJ Imperial ito, guys. Baka naman palablag. Thank you din, host. Thank you, Piltok Brothers. Thank you. Baba lang kayo ng bahay, ha? Baba lang kayo ng bahay. Baba lang kayong bahay. Baka hindi nyo pa nadikitan yung mga ating mga kapatid saan. Ayan, pagbigyan nyo na ako kasi nakakaantok kaya guys. Antok. Ayan, nandyan pa ba kayo? Baka naidlip na kayo guys. Naidlip na ba? Thank you sa mga nandyan, mga naka-BG. Thank you. Si AA Bla, BG. Thank you naman. Anong nangyari? Sinong aakyat, guys? Sinong aakyat? Akyat kayo. Manambiday, thank you, Manambiday. Nandyan pa si Manambiday. Ayan, mga tunggang ko daan, nasaan na? Pagkantahan tayo. Si Bunso, ano nang nangyari kay Bunso? Namiss na natin si Bunso, no? Namiss na natin si Bunso. Wala nang, 8 lang, ha? Ito na lang. Wait pa, mamaya na lang. Kasi parang masakit talaga ako mapagkulang-tulog. Masakit sa ulo pag kulang-tulog, guys. Sarap na tulog. Degrees, hot Friday. Ay, sabay ganun. Nabasa. Mario, thank you. Ayan, dinikitan niya si Soros Gaming PH. Thank you sa pagdikit, Mario. Thank you. Naantok ako. 20.7, duty pa Manay, gusto ko sana maki-join. Akyat ka, mamaya. Hanggang anong oras ka, Gwapa? Pag wala kang pasok, join ka ha. Pag kanta ka. Ito si Sweetie Pink talaga, Very supportive din to, guys. Akyat ka pag available ka, Gwapa.
Kasi sa una, pag Sabado at Linggo, sa una magbikitan tayo, tapos minsan kantahan. Mag-akyat yan sila rin ako mamaya. Magkanta tayo guys, wait lang. Naka-duty ka pa. Yan. Okay man, I think. Ayan, bedtime. Oo. Sunny Dehon, tamsak na share FB host. Wow, naman si Sunny. Thank you naman. Tig-share na talaga. Thank you naman. Thank you so much. Sunny. Ayan, salamat sa Pag available ka, Sweetie Pink, tapos naka-LA si Manay, akyat ka. Ayan. Huwag kang mag-alala. Kantahan tayo. May mga time na kantahan ako. Pagkatapos ng, kagaya nito, nakadalawang oras ng magdikitan, then pwedeng magkantahan. Hanggang sa matapos na ako. Paggabi, masyado akong seryosa, sa LS ko paggabi. Diba? Talagang yan, lalo na pag maraming tao, paggabi. Ayan, Gaming PH TV, Dan, ayan. Sani, bigyan kita ng jacket wapo. Thank you naman sa You can type, may moderator ka na, add moderator. Ayan, may jacket ka na gwapo. Salamat ha. Si Sana Dihon. Picture niya daw sa FB niya. Thank you naman. Salamat. Mag-type kang kasa, gwapo. Mag-type kang kasa, then ibaba ni Nightboot ang iyong bahay. BG lang host. Nasaan ka ba? Salamat sa pa-BG. Thank you naman sa pa-BG mo, gwapo. Saan ka ba? Pwede kang mag-type ng kasa. Kasa. Para maibaba ni Nightboot ang bahay mo. Tingnan ko yung bahay mo. Thank you sa pa-BG, and thank you sa pag-share, and thank you sa pagpunta. You can type kasa, ha? Ayan, sige, Sleepy Pin 7, next time. Type kasa, Sunny Dihon, para mapuntahan ko yung bahay mo. Tingnan natin. 17 million people in the house. Isang video lang bahay ko, host. Isang video lang? Wow. Okay lang. Puntahan ko yung bahay mo. Ilan na ba yung banana mo? Saan ka ba ngayon? Nasaan ka? Wapo, nasaan ka? Nasaan ka ngayon? Makaura naka-video lang ako mali, mahugas muna ako. Sige, makauragon vlog. Hugas ka muna, tugang. Ayan, okay lang. Taga-Ormoc City po ako, host. Taga-Ormoc. Okay. Salamat sa pagpunta ha. Salamat ha. Tingnan ko yung mag-type kang kasa. Tingnan ko yung bahay mo. Wapo. Nilis na kita para mamaya puntahan ko yung bahay mo. Ayaw mo mangisda, gwapo? Ayaw mo mangisda?
10 million people in the house. Dami ko nakabukas na windows. Tingnan ko nga yung ano. Si Marites Soles, nakaano? Si Sheva. Hindi lang muna host. Ayan. Uy, sige, sige. Thank you so much naman sa pagpunta mo, ha? Huwag lang ako host. Panoorin mo talaga ako, Tugang. Ayan, di ko lang lang tambay po. Ayan, sige, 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 Tugang. Ayan, salamat naman. Sane, Dehon. Bakit? Pauwi pa lang. Sige, sige, Michelle. Ayan, thank you. Ano nangyari? Ay, wait lang. Panoorin talaga ako ni Sani. Thank you naman. Kantahan kita, Sani. Gusto mong kantahan kita sabay gano'n. Kala mo singer. Ayan. Sige, wait lang ha. Baka makatulog ka naman pag nagkanta ako. Wait lang, kakanta ako. Wait lang ha. Ayun lang ako, guys. Dahil kantahan ko kayo. Kantahan ko kayo kahit hindi ako singer, guys. 19 million. Salamat, guys. Salamat sa pag-stay. Ang hangin. Mahangin. Umulan kaya kanina. Umulan. Umulan kanina, Inday. Biglang umulan kanina. Sunny Dihon, that full pack. Ayan. Salamat. May harang ba, guys? May harang kayo. May harang ba kayo, guys? Rina, ito mainit, pero mainit na. Oo, mainit ngayon. Maaraw eh. Pero kanina, ano naman? Renato! Ito Renato, kain po manay. Anong pagkain mo? May ako kakain ng kanin. Makatapos po mag-LS. Kakain ako ng kanin. Kakain ako ng kanin kasi guys, nakakita ako doon sa tupper. May tupper ako na parang box na galing sa Pilipinas. Mayroon ako nakita kagabi dahil nga nagligpit, nagayos. Nakakita ako ng tuyo. Yung hindi siya, mga dilis na maliliit. Kaya kakain ako. Dahil na-miss ko na, ang tagal na hindi kami nakakain. Salamat Mario, baba ka bahay mo, balikan kita. Kaya kakain ako mamaya. Tapos may kamanggo. Wait lang ha. Ito na lang, wait lang. Mamaya na yung ano. Kantahan ko kayo guys, wait lang ha.
Para naman ano. Cuidar de tu gato es un compromiso para toda la vida, pero como Naantok na guys. Nabangag na. O yan, palab naman guys. Palab naman ako. Ayos lang din naman halata. After 2 hours, kung maaga ko itong malabas, akyat ako. Ayan, sabi ni Kuya eh. Okay. Ayan guys, mag-love shoutout sa 16 million people in the house, in my house. Ayan. Love you all guys. Ayan, ingat po kayo dyan lagi. Sabi ni Bicolanang vlogger. Ayan, thank you so much, Guapa. Thank you, wait lang. Parang nawala ako. Thank you. After 2 hours, may puka kasi dito sa office ng Colombian. Sige, sige. Baka magulat bakit ako maingay. Ayan, si Bicolanang vlogger, guys. Thank you, Guapa. Salamat. Uy, tugat Renato, tapos ka nang mag-eat? Tapos ka na? Akyat kayo, akyat. Ha? Sabi lang kayo, bababa ko yung hagdan. Wait lang.
Please don't forget to subscribe and share. Walang binasa to alaga. Binasa, guys. Binasa. Ulat lang. Okay, isigat ko dyan. Ayan. Ayun ka na yung tugang. Ayan, napapa na ako ng hagdan. Hagdan pala yan. Hair lang po, sabi ni Bicolano Brag. Thank you. Salamat, Con Waka. cada taza. Salamat sa stay. Ayan, nakaano na ako eh. Nakailan oras na ba ako, tugang? Wait lang. Nakailang, ayan. Pin mo po, Manay. Oo, wait lang, ha? Pipin ko siya. Wait. Sana ba ako? Pin ko. Ayan yung aakyat, guys. Ipipin ko yung ano, ha? Yung ano, kantahan na muna tayo. Kantahan na, tapos na yung ano yan. Para pag may pumasok na bago, di pwedeng mag-isdaan. Ayan, harang, sabi ni Michelle. Ayan. Kanta. Nakarating ka na, Inday? Andyan ka na tugang, Renato? Wala pa? Michelle, mag-ano ka ha? Ano lang ako, hanggang alas 3. Huwag mo akong anuhin. Hanggang alas 3, dahil mag-set ka alas 3. Para naman makapagpahinga ng kulang tulog ko, dahil hindi ako nakatulog ba? Iba na talaga pag matanda. Nag-EM na. Ay, naku. Iba na yung ano. Para makapagpahinga ako ng ano. Alas 3, dahil alas 3 ka set. Inday Michelle. Balik? Para maaga tayo matapos, tapos yung nasa Pilipinas is matulog din ng maaga. Kasi si Renato, dahil hindi yan matutulog. Hindi yan matutulog si Renato. Aabangan niya ng ano ba yun? Kung siyama? Ang apply now. Pray later. Chichay, thank you, Chichay. Ayan. Si Renato, hindi yan matutulog, guys. Yung mga tugang natin dyan. Excited yan si Renato. Salamat naman, tugang. Ayan, para malibang naman yung ating mga kapatid dyan sa baba pala, sa baba. Ay, napagod na ako, tugang Renato. Salamat sa pagsalo. Aray ko. Salamat po. Lani Vlog, hello. You are back. Mega love shout out po sa mga tugang sa baba. Ayan, ikaw na muna tugang ha. Mag-aano lang ako, mag-jingle. Nahihina ako. Sige po. Sige. Sige Manay, sige po. Ikaw na ha. Opo, sige. Yan lang, mga tugang. Wait lang po Isin ko muna yung aking musika. Kakantahan ko po kayo. Wait lang. Mega love shout out sa mga tugang natin, mga tugang dyan sa baba. Akyat na po tayo. Kantahan tayo dito. Wait lang po. Ayusin ko yung aking pangmusikantahan. Ayan, pasensyahan na po kayo sa makakayang boses ni host. Hindi po kasi ganun kagaling na singer si host. Pwede po mambato, basta pera ang ibato. Parang nag-e-echo ako. Nag-e-echo ba ako dyan, mga tugang? Wait lang po, hanap tayo ng pangmusikantahan.
Ayan, pasensya na kayo, may aso ako dito. Nagtahod lang naman yung aking masipag na aso. Always welcome. Everything is okay. Parang nag-e-echo ako mga. Okay. Thank you so much. Ayun, thank you po. Thank you, Renato. Kumakain na ako ng burado. Kumakain ka, Manay? Oo, Sige, kanta ka kain lang. ka lang muna. Kain ka muna po dyan. Kanta ka lang. Kain muna ako ng sampurado. Ayan lang. Almusal namin to. Pero nag-ano na ng kapatid ko ng ano, lunch. Nagprito na ng manok. Humphrey Gaston! Hello, mega love shout out. Thank you, thank you. Salamat sa pag-ano, punta. Alam mo ba, pag nagsampurado ako, nagtutubig sa pag ako nagkakain. Ano ba yan? Yung kinuha mo yan, ano? Kinuha ko sa tasa, tapos Wait lang po, ulitin ko. Is the love what is the love? Thank you. Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa iyo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Day Michelle, alas 3 day. Alas 3, stop mo yung ano mo. Focus mo, alas 3.
Panginoon. Tumawag ka at ako'y sasagot sa iyo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa iyo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible. Sa Panginoon. Kikinig si Sweetie Pink 7. Thank you, Tugang, ha? Salamat. Salamat. Thank you po. May bigay, thank you. Salamat. And Trans, thank you sa 8 million people in the house. Miss Reza, thank you. Ilan na sis yung ano mo? WH, Sis Risa. Sis Risa, ilan na yung WH mo? Kasi WH na lang ito, naghahabol na din to eh. Thank you, Tugang Renato. Natahimik yung mga nandyan sa baba. Sa kanta mo. Natahimik. Nga. Ba't kayo natahimik? Na, mataimting na nagdadala, na dumadalangin. Ano ba yun? Tama ba yung Tagalog ko? Dumadalangin. Kasi pag dumadalangin, parang nangangadji pa lang. Wala, gusto ko lang magpasalamat kay Lord sa halos 7 months na paglalakbay. Ayan. Praise God. Malapit nang matapos yung aking WH. Thank you kay God. Higit sa lahat, syempre. At sa inyong lahat, mga tugang. Thank you, Raz. Pangalawa kayong lahat. Ayan, kasi si Renato, maraming nakapagpasalamat dahil healthy tayo. Dahil Yes, kaya happy ako na bigay kay Lord yung aking boses. healthy tayo, wala tayong sakit kahit nasa pandemic. Opo, di ba? Pumasok tayo sa taon na, dumaan tayo sa isang taon na puno ng pagsubok, puno ng takot, bawal lumabas, bawal, ang daming bawal. Papanoorin ko yung ano mo, Renato, uli. Yung about sa na-stroke. Alin po, ayaw na stroke. Maganda yun, Manay. Kasi Ano yung auntie ko, hipag ni mama yun, nag-alaga sa mga anak ko. Opo. Hindi na siya ang bait. Parang ano ko na kasi yun eh, kahit na abot ba siya sa pamilya nila mama. Parang, kasi, Yun lang yung ginawa ko rin kay mama. Halos okay na. 3 beses siya inatake nun, Manay. Kasi, 3 beses. Tapos, na siya, na-stroke na talaga. Hindi na makagalaw yung kalahating katawan. ganun din yung auntie ko eh. Who's pwede Tapos, sis, baba mo, baba. Baba ka sis, lover Helen. Yun nga eh. Sabi ko naisip ko, mayroon kang video. Opo. Tapos yun lang yung, kung ano yung nandoon na pinakain kay mama, yun lang yun. Isang beses lang siya nagkakanin sa isang araw, pero kunti lang yung kanin. Pero Puro siya gulay. Walang ibang sakit. Walang high blood, wala. Talagang lang siya.
Wala siyang ibang sakit, kundi na-stroke siya. Kasi yung auntie ko, Parehas na kay mama. high blood kasi yung auntie ko, saka may diabetes. Ayun si mama, sa high blood nagsimula din po. Super pagod siguro kasi yung auntie ko. Wala na, 3 years, mag-4 na taon na yung mga anak ko. Yun ang nag-alaga ng mga anak ko. Pero, kaliwat kanan ang utos. May mga nakaaran. Sa side niya rin daw. Wala na. Si mama halos parang ako lang din halos manay nag-ano nun kay mama. Kasi yung may kapatid ako dito pero nasa kabilang bahay naman. Pinapaliguan ko yan si mama. Basta lahat, halos lahat din. Pero may maintenance, may gamot. Hindi mo pinadoktor. Ikaw lang talaga. Yung gamot niya, nung pinadoktor ko siya, tuloy-tuloy lang yun. Tuloy-tuloy lang yun yung gamot, yung maintenance niya. Tapos mayroon siyang B-complex na nireseta para daw yung dugo, tuloy-tuloy maglabnaw. Kasi ang high blood, hindi naman ibig sabihin yung dugo mo ay sobra-sobra na halos maano ka na dyan, maglabas na sa ilong mo, hindi po. Ibig sabihin ng high blood, lumalapot yung dugo natin. So, kailangan natin ng B-complex para lumabnaw yung dugo, para yung dugo natin sa katawan natin, tuloy-tuloy yung daloy, yung sabi ng doktor sa amin. Kaya yung maintenance ni mama may kasamang B-complex, tapos meron pa siyang vitamin C. Kasi nga nung time na yon, eksakto 2 buwan pa lang pumuputok ang COVID. 2 buwan pa lang yon. Kaya bawal si mamang bumalik sa ospital. Kaya yung vitamin C, hindi nawala yun. Yung gamot niya na yun, araw-araw yun, maintain yun. B-complex saka ano? Opo, sa dugo yun, manay. Pampasirkulasyon ng dugo. Para walang mamuo. Alam mo yung nakita mo yung ugat natin, di ba minsan may mga ano yan, parang nagbubukol-bukol na. Oo. Kasi namumuo yung dugo. Namumuo. Tapos yung B-complex, i-relax niya yung dugo natin. Ano yun? Tapos yun. Nagmamasahe ka rin? Hindi. Pag bagong ligo si mama, inaano ko siya ng effervescent oil. Kasi may ligtas sa effervescent oil. Hindi naman masahe, talagang totally nasasaktan na siya. Yung lang, parang pinapahiran ko lang siya ng langis, pakaligo niya. Tapos yung paa niya, lagi ko lang siyang sandal sa upuan. Kumusta siya? Kumusta? After nung ginawa mo ganun, kumusta siya? Okay na siya, manay, ngayon. Sa biyaya ng Panginoon, balik normal na siya. Parang hindi lang din siya nagkasakit. See? Yung kamay niya, bumalik na. Tapos yung mukha niya, nagnormal na yung mukha niya. Kasi yung mukha niya parang nagtabingi. Tapos yung braso niya parang tumagilid na kasi nga parang mabigat yung kabilang braso niya dahil yung na-stroke yung kabilang braso. Tapos pag pinaliliguan ko yan si mama, iano ko siya doon sa CR, papatulong ako doon sa kapatid ko. Kaya yung asawa ko bago siya pumasok, papaliguan ko na si mama, nagpapainit ako ng mainit na tubig, tapos ihalo ko doon sa tubig, paliguan ko na yan. Pakaligo niya, papahiran ko yung katawan niya ng yung na-stroke lang na braso niya, yung paa niya, ganyan. Pinapahiran ko yun ng effervescent oil, tapos sabi ko diyan ka lang, hindi ko siya pinapagalaw. Kape niya, pagkain niya, inaabot ko lang sa kanya, hindi ko siya pinapagalaw talaga. Tapos yun, praise God. After 2 weeks, okay na si mama. Bumalik, alos 3 weeks yun. Fully recovered siya 3 weeks. Wow. Kasi naano ko yun dahil na siya, naglalaba-laba na naman siya kasi ayaw niya yung hinubad niya, ayaw niyang natatambak. Gusto niya, pag-ubad niya ng pagligo niya, gusto niya, kusutan niya kaagad. Hindi niya inaasa sa amin.
Kahit may washing, ayaw niya kasi ano daw, nagagasgas ang damit niya. Siya magkukusot-kusot ng mga damit niya. Tapos yun, kaya nasabi kong ano na si mama, okay na. Tapos yung lakad niya, okay na. Hindi niya na, napansin ko yung kamay niya, nahawakan niya na yung kutsara. Dati hindi niya nahawakan yung kutsara eh. Nabibitawan niya yun. Kaya pagkakain si mama dati, hinihimay yan. Yung pagsalita niya, hindi ba? Nag-ano rin yung salita niya. Nag-utal-utal yung salita niya. Nag-utal-utal. Tapos, ano lang, pag inatake si mama nung kasi nung pangatlong beses ko na siya tinutukan eh. Kasi nung unang atake sa pangalawang atake niya, parang dinidma ko lang. Hindi ko masyado sineryoso. Pero yung pangatlo, talagang nakita ko ng ano na talaga, iba na, malala na. Kaya doon ko si mama talaga tinutukan, simula sa almusal niya, tanghalian, hapunan, pagligo niya, pag ano sa katawan niya, pagbibihis sa kanya, lahat talaga full time talaga. Doon ko si mama tinutukan. Tapos yun, praise God, umukay na si mama. Kailangan lang naman dyan manay tamang pag-aalaga at disiplina din sa pagkain. Mahirap si mama kasi, gusto niya rin puro karne. Kukulitan kami niya ni mama. Hindi pwede, ako na talaga yung nasusunod. Ayaw mong tulungan sarili mo, gusto ka namin tulungan, pero ikaw ayaw mo tulungan sarili mo. Anong gagawin natin? Wala na. Pabaya. Sige, magpabaya ka dyan, pabayaan ka rin namin. Sige, ayaw mo nang minamalasakitan ka namin ng todo. Gusto mo to, gusto mo yan. Pwede ba, kami naman, yung gusto naman namin ngayon na masunod. Siyempre, ayaw pa namin mawala ng nanay kahit na ganito na edad namin. Sabi ko, kung ikaw po, handa ka nang umalis sa amin, kami hindi pa rin handang mawala ng ina. Kasi napakabait yan si mama, kaya mahal na mahal namin lahat yan. Dalanin ninyo sa specialista, pina-check up ninyo? Ako, pina-check up ko yan si mama. Kaya nga lang, hindi kami pumayag na siya i-admit. Kasi nga, that time, 2 months na may COVID, nung inatake siya. Kailan 2 lang? months na Opo, kailan lang. Kailan lang siya inatake? 2 months pa lang na may COVID, talagang kasagsagan ng COVID, talagang pumuputok ng bonggang-bongga yung COVID nung time na yun. Talagang may mayroon pang counted ng yung sa TV, ilan na yung may mga positive sa ganitong bansa-bansa. Halos araw-araw yun. May ganong balita. Kami rin, ayaw rin namin sa ospital kasi nga, siyempre, kahit nasabihin nilang yung kabilang building, nandoon ang mga COVID, pero siyempre, yung nurse ba, alam mo yun, ayoko rin ng amoy pati ng ospital. Sabi ko, mama, pag na-confine ka, alam mo naman, walang ibang mababala dyan, ako na naman. Kasi siyempre, ayoko rin si mama na gusto ko ba yung bawat every positive na result sa kanya, maurirat kasi ako manay eh. Kagaya nung na-confine si mama nung nabangga siya, maurirat ako, Dok. Hindi ako kontento sa sinasabi ng doktor. Kaya magtatanong ako niyan. Pag sinagot niya ako, magtatanong ako ulit. Pag sinagot niya ulit ako, magtatanong ako. Ganun ako. Hanggang di nasisimot ang tanong sa isip ko, hindi ko tatantanan yung doktor sa kakatanong. Ganun ako manay. Kaya gusto ko, ako yung mismong nagbabantay. Kasi hindi ako kontento pag halimbawa, sabi ng kapatid ko, sabi ng doktor, ganyan. Hindi ako kontento sa ganun na sagot. Gusto ko yung talagang, na nasisure ba ng doktor kung gaano ba ka-risky, kasi that time, operahan yun si mama eh. Gaano ba ka-risky, gaano ba ka-safe, gaano ba ka ganun, maurirat ako.
Pero praise God, through prayer si Mama. Kasi nagpaulan ako na ng prayer request eh. Kasi halos lahat naman ng mga kapatiran, FB friend namin, FB friend ko. Nagpaulan ako noon ng text sa mga kapatiran. Pati yan si Pastor Jesse Korea Adventure, kahit nasa Korea na yan eh. Sinachat ko yan eh. Ayun, praise God. After 2 weeks yata yun, nakalabas si Mama. Nakalabas na siya. Okay na siya, Tugang. Kaya lang yung yung dala na lang din ng pagtanda yung nararamdaman niya ngayon. Natanong ko lang kasi may auntie nga ako na na-stroke kailan lang. Akala okay lang, parang papo lang kasi nung mga nakaraan or nung nandun pa sa mga anak ko, nag-alaga kasi yun ng mga anak ko. Tsaka Kailangan yan man ay matutukan. Meron talaga magbantay na 24/7. Nausap ko, unika yung inuutos-utusan ko nga na minsan magpadala ng pera o mag-ano sa inyo. Isang anak ko. Ako kahapon, kasi mama ko, malala pala. Parang yung katawan, half na body niya is wala na. Ano na. Kaya Si Mama kasi si Mama, nung hindi na siya nakakapagsalita, syempre, hindi na namin siya pwede mapainom ng gamot. Ang turo sa akin ng doktor, ibabad ko sa ilalim ng dila. Ilagay ko lang yung gamot doon sa ilalim ng dila. Okay lang kung hindi na kayo minom ng tubig, dahil yung tubig natatapon na sa bibig, ibabad lang yung gamot sa ilalim ng dila. Yun ang lagi kong ginagawa kay Mama noon. Buti gusto niya. Tapos mga after 30 minutes, okay na. Pero alam niya na may gamot doon sa ilalim ng dila niya. Yung gamot niya sa high blood. Yung losartan niya. Kasi sabi losartan yung Mante, saka ano ba yun? Diabetes na daw. Pero huwag yung ko eh. Kailangan niya may mag-focus, magbantay sa kanya man. Yung talagang yung talagang nakikita rin ng pasyente na sobra yung pagpapahalaga sa kanya. Kasi si Mama kasi lagi kong pinakausap. Halimbawa, may pagkain siyang ayaw or nagsasawa na ba siya sa paulit-ulit. Dahil puro nga siya gulay. Yun ang niya pa naman, kahinaan. Yung gulay, ayaw niya noon. Ayaw niya ng gulay. Tapos, nagsasawa siya kaagad. Ano mo yung gulay? Laga lang. Nilalaga lang nilalaga. Lagyan mo lang siya ng ilang pirasong karne lang. Pero huwag mo papakain sa kanya yung karne, yung katas lang nun. Tapos mo lang siya sa lagyan mo siya ng kahit anong mga gulay. Pero usually si Mama kasi noon, madalas, gulay na kasi mahilig siya sa sabaw din. Ang madalas na lagi kong pinapaulam sa kanya, halo-halo yon, malunggay, tapos okra, yung saging saba. Hindi ko na yung tinatanggal yung balat, inihiwa ko lang yan, kasama yung balat sa pagluluto. Kasi nandun daw sa balat yung pinaka-vitamina talaga. Uso kasi yan sa atin. Lalo na siguro sa mga pag nagsabaw tayo, nilagang diba? Nilalagyan. Hindi na inaalis yung balat. Si Mama ganun. Hindi ba ang sarap manay? Oo. Malinamnam kaya, ang sarap. Kahit nga ako, hindi ako nananawa rin nun. Yun lang lagi kong pinapaano kay Mama. Pinapakain lagi. Tapos itlog. Yung yung puti. Tapos kamote. Saging saba. Walang mag-aalaga kasi yung alam mo ba, uncle ko yung lalaki, kapatid ng mama ko. Ultimo nga ba yun? Ano ba yun? Parang magsapatos.
yung asawa pa na na-stroke ang mag-ano kasi, hindi makaano kasi andyan. Ay, naku. Ano. Dapat nun may mag-full time magbantay sa kanya. Naawa kasi ako, kasi yun, parang naging, alam mo yun, naging malapit, tapos mahal na mahal yung mga anak ko noon. Kaya, Hindi, ano man ay, kahit ano, yung kapitbahay, may mapakiusapan ka na magbantay. Yung, ano, hintal. Ate roon ba? Ate roon? oo, Yung ate roon na maray? kapitbahay noon, kapatid din ng nanay ko, pero may mga sakit na rin, ano, tuga, may mga high blood, si mama hindi na, kasi yung na-hospital yung kapatid ko, bunso, hindi na rin lumapit. Kasi ayaw nga. Dapat may mag-atiro. May mag-atiro talaga na talagang kasi si mama, minsan si mama nung halos ayaw niya na kumain dahil sawan-sawa na sa gulay. Eh, mahina nga kasi sa gulay. Yun talaga yung totoo. Ayaw niya talaga ng gulay. Halos iyakan ko kaya yan. Kasi namatay yung kuya ko January. Tapos inatake si mama mga July. Namatay si kuya January. Inatake si mama July. Yun. At pagka ayaw niya kumain noon, pinapakita ko sa... Kasi nung hindi niya pa kaya na yung kamay niya, sinusubuan ko yan. Tapos pag ayaw niya, halos iniiyakan ko siya. Sabi ko, ma, kamamatay lang ni kuya. Ayoko nang masundan pa ulit. Kasi wala pa akong lakas paano umiyak o paano bawiin yung lakas. Kumbaga nandoon pa ako sa kahinaan, mahina pa yung katawan ko. Sabi ko, pag may nangyari sa'yo, sigurado, automatic, susunod ako kasi mahina pa yung katawan ko. Sabi ko kay mama, mahina pa katawan ko ngayon. Sobra pa ako nasasaktan kapag wala ni kuya. Biruin mo ilang buwan pa lang. January namatay si kuya, January 7, tapos July siya naman. Inatake. Sabi ko, maanuhin mo naman yung pagkain. Lunukin mo na lang. Kung ayaw mo ina, huwag mo na lang anuhin. Sabi ko, huwag mo naman pahirapan kami. Nakita mo naman kung gaano ka namin inaasikaso. Ako nga, sabi ko, hindi ako nag-aangal sa'yo kahit pinaliliguan kita dyan, binibisan kita dyan. Halos umiihi ka na dyan sa hindi ako maangal. Gusto ko lang kumain ka. Kainin mo itong binibigay ko sa'yo. Huwag mong anuhin. Pagka nakipag-cooperate ka sa akin, magiging okay ka rin, sabi ko sa kanya. So yun, praise God. Parang nakikita niya sa itsura ko na halos umiiyak na ako. E naawa naman siya sa akin. Kaya minsan, siguro gusto niya umangal. Hindi na lang umaangal. Nung medyo nag-okay na yung pakiramdam niya, ingi na lang siya nangingi ng tubig sa akin. Nilulunok na lang. Kasi matatanda. Nilulunok. Natitigas din ang ulo eh. Ayaw niya kasi manay ng gulay. Ayaw niya talaga. Alam mo si mama, kahit taga Bicolanang probinsyana yan, hindi talaga siya maano sa gulay manay. Paisdain mo na lang yan. Purgahin mo ng isda, wag lang gulay. Hindi siya maginulay. Yun ang inano ko sa kanya. Yung talagang lalo, yun ang pangarang kanin niya. Gulay ng gulay. Tapos, saging saba, itlog na nilaga. Puro nilaga lang na itlog. Tapos, nilagang saging na saba. Yun. Pero, tingnan mo, after 3 weeks, fully recovery na siya. Papuntahin nga kita doon. Kung malapit ka lang sana, no? Ay, naku manay, walang problema. Yung ko nga, yung tita ko nga rin, nasa ospital. Ngayon, nasa Sipukot daw. Diba doon may sanitarium baga manay sa Sipukot? Sa Lunes, pinapadala ko. Sabi ko, padala ako kahapon. Kasi naawa talaga. Ngayon daw. Grabe na pala. Kaya naawa ako. Malaki na kaya ang ospital ngayon manay sa sanitarium. Oo, kasi may mga Sa Sipukot? Alam ko
Alam ko yun, Tugang. Inano na nila. Parang inano na nila doon. Parang yung pinag-renovate nila. Ang laki na ng hospital ngayon. Ang ganda na daw ng hospital ngayon sa Sipukot. Kaya nga. Alam ko yun. Ngayon, yung tita ko nga, nandoon, nakakumpain din ngayon. Tapos, nagagalit din ako doon sa anak. Alam mo bakit? Yung kapitan pa ang nakiusap na bantayan yung nanay niya. Sabi ko, kasi nung time na nagkasakit din dito yung nanay nila, ako nag-alaga. Dinala kaya yan dito ng pinsan ko, yung pinsan ko na namatay. Dinala yung nanay nila noon, may sakit. Alos ano na lang, parang buto-buto na lang yung katawan. Tapos pinagamot ko yun, yung nanay nila. Umalis dito sa akin, ang taba-taba. Sobrang taba, mas malaki pa sa akin. Tapos, ngayon, hindi ako humingi ng ano sa kanila magkakapatid, dahil sila ang mga anak. Kasi ako hanggang kaya ko, hanggang meron naman ako matakbuhan na mahingian ng libreng gamot. Kasi dito sa center sa amin, may maraming gamot. Maraming gamot na pwede ka mahingi. May sa high blood, mayroong vitamin C, mayroong mga sa ubo, sa sipon, o kahit ano pa yan na gamot. May libre naman. Kaya nung time na nagkasakit yung tita ko rin na yun, dito sa akin mismo nakatira yun, dinala nung pinsan kong namatay. Gumaling yun, Manay, gumaling yun. Inasikaso ko yun. Tapos, ngayon, kasi strict ang nanay kasi yun. Ngayon na siya ang nasa ospital, halos ayaw na siyang asikasuhin ng mga anak niya. Lalo na yung panganay niya, yung barangay pang nakipag-usap. Galit ako dun sa Kinat ko talaga, halos inaway ko yung anak. Sabi ko, ng klase kang anak. Nanay mo, pinababayaan mo. Parang inano ko siya. Sabi niya, wag daw ako magmagaling kasi hindi naman ako anak. Yun na nga, sabi ko, hindi ako anak. Pero alam mo ba, siguro naman, alam mo yun, dinala sa akin dito ng kapatid mo yung anak, yung nanay niyo. Halos buto-buto na, sabi ko. Pero nakita mo, umuwi dyan sa Bicol, halos malaki pa sa akin, sabi kong ganun. Sabi ko, wala kayo narinig, wala akong hiningi sa inyo, wala, hindi ako nagadrangay sa inyo. Kasi inasikaso ko yung gamot niya dito, libre naman ang gamot dito. Sa pagkain, wala namang problema. Tapos sabi ko, ikaw nga ang nakakainis, sabi ko, anak ka, natitis mo yung nanay mo? Ako nga, pamangkin lang, sabi ko ganun, inasikaso ko yan dito, ikaw anak ka? Sabi ko, wala kang kwentang anak. Nagalit ako doon sa anak na yun. Tapos nagsumbat-sumbat na naman siya tungkol doon sa nanay niya. Hello Tugang, Sweet Birdie Vlog. Kumusta Tugang? Mega love shout out. Nandiyan si Tugang Sweet Birdie Vlog. Oo nga, nasa harang pa siya. Nasa harang. Oo, nasa harang pala. Nasa harang. 3 o'clock yung Tugang Renato, ni Michelle. Punta tayo doon para naman doon na lang tayo magkantahan, extension. Para mas maaga kayo makatulog. Kung hindi ka makatulog ngayon gabi. Ano oras yun, Manay, sa Pinas? Ang alin? Yung ni Tugang Michelle. Ngayon na, alas 3. Ngayon na, kasi alas 3 sabi ko, matapos ako. Anong oras na ba dyan? Alas 10 pa lang naman. Sige. Ayan. Ilipat po kayo kay Michelle Metzrundahan kasi 12 million people na lang naman. Ayan. Mega love shout out. Tugang Sweet Birdie Vlog. Tugang Sweet Birdie. Ay, swear, nabubulol na talaga Sweet. ako. Sweet Birdie Vlog. Hello, mega love shout out. Sweet. Ayan. Alas 3 ba? Alas 10 ba? Sige na, start ka na, Inday. Naka-ilis na, alas 3 wait set ko. Shit! Ayan, siset niya pa daw.
Sige, tugang Renato, thank you sa info. Kasi, Oo. Maaga pa naman. Sige, tugang Michelle. Dali, para makaakyat ako. baka Lunes kasi, usap kami kagabi ni Mama, uagad na dyan aga. As yung pinsan ko, kinausap ko, kinaulay ko, Mm-mm. na Mm-mm. ano ba ang i-suggest na gamot, kung anong pwedeng gamot. Tapos naalala ko, yung Ano manay, padala mo muna manay sa sanitarium. doon nga muna, papacheck upan kung May ano na ngayon manay, may kalsada na direct galing sa Libmanan hanggang Sipukot. okay. Ang laki na ng kalsada doon, yung alam mo yung gagawin dapat na airport. Ginawa na nilang kalsada. Di ba hindi natuloy yung project doon na airport, nilipat dito sa Pili, malapit sa Naga? Oh. Nasa na doon, ginawa nila na malaking kalsada, tagos doon sa Barceloneta baga. Oo. Oh. Yun na, kaya hindi na sila mahirapan pumunta sa sa Sipukot. Padala mo muna doon para mabigyan talaga ng reseta. Kasi si Mama nung inatake, talaga ng doktor ni reseta, tapos kami nga yung pinadesisyon, i-admit daw, hindi kami pumayag. Sabi ko, kaya ko naman alagaan si Mama sa bahay eh. Inalagaan ko si Mama. Mahirap kasing mag-decision tugang, ang daling kung wala naman talagang kasi siyempre pag pumunta ka doon, sabihin mong public yun, pag insigida may reseta, kailangan mabili, alam mo ba yun? Mahirap sa atin talaga, pag walang pera, hirap mag-decision, kahit gusto mo dalhin sa hospital. Manay, may na ngayon, may project ngayon si Bongo, na malasakit center, libre na lahat, pati gamot, pati laboratory. Tingnan Si natin. Bongo? Sa Pilipinas, kung okay. Pati pag pagkukuha ka ng dugo sa Maylin Gomez, 30. Sa blood bank, libre na din lahat. Tingnan ko Kasi may malasakit center na nilagay si Bongo ngayon. Tawag ako mamaya kasi sabi ni Mama, kausapin niya daw yung kapatid niya na may sasakyan para may service niya kasi hindi maganda na sasakay ka sa sasakyan na kailangan may pupunta ka doon, may sariling sasakyan ba? Mahirap. Si yung tiya ko, nasa hospital din siya ngayon eh. Ewan ko, sinakyan? Sasakyan yata ng barangay yung sinakyan sa kanya. May mga service na mga ganyan, pwede. Pwede mag-request man ay sa barangay, may sasakyan dyan sila, may minivan. Wala man doon sa amin, sa Kamangbugan. Sa munisipyo pa pwede. O pwede mag-request sa Kamangbugan man ay. Sa munisipyo. Si Papa nga nasa Bicol, nasa Libmanan, pabaga kami. Dinara si Mama sa Naga. Sasakyan kaya ni Villapuerte yung sinakyan ni Papa noon. Pwede naman, yung munisipyo, depende na lang kung gusto mong mag-request doon sa munisipyo. Pwede naman. Sabihin lang yung malala na kamo yung kailangan Wala naman sila maraming chichiburichi. Mabubuot man ang ang mga tabaga sa Bicol. Hirap buhay talaga, hindi mo alam. Malakas ka, tapos bigla ka na lang. Takot akong lagi. Si Mama noon, iniiyakan ko si Mama kasi ayaw niya talaga ng gulay, iniiyakan ko siya. Ma, ito lang yung paraan para gumaling ka. Ito yun, walang iba, hindi karni. Patayin ka ng karni kaagad. Tapos sabi ko, maawa ka naman ma, kamamatay lang ni Manoy. Tapos ayan ka na naman, ikaw naman ngayon. Sabi ko, wala pa akong lakas para umiyak ng umiyak. Sabi ko kasi, pakiramdam ko, drain pa ako eh. Pakiramdam ko, pa ako eh, yung hapong-hapo pa, wala pa. Sabi ko, sobrang pa ako ngayon. Lambot na lambot pa yung katawan ko para umiyak. Sabi ko kay Mama, tapos kita ni Mama itsura ko, ayun, napilitan siya kainin ng gulay kahit ayaw niya ang gulay. Kaya
Kaya may pamangkin ako nagmana sa kanya, yung anak ng kapatid ko manay. Naku, masuka-suka pag kumakain ng gulay. Oo. Kailangan lang kasi igigisa-gisa. Ginigisa ko yun manay sa konting karne. Ginigisa ko yun. Tapos, pero hindi ko sa kanya binibigay yung karne. Inaalis ko yun. Para may lasa. Magkaroon lang ba ng lasa? Lasa lang ng sabaw. Ayan. Ayan, Kasi yun naman yung... Ay, nakaset na ba si Tugang Michelle? Nakuna siya, nakuna. Doon na lang tayo tugang. Nandiyan ba sila, Sige. Helen? Matulog na sila, Helen. Thank you, Tugang Renato, ha? Thank you. Matulog ka Opo. mamaya. Mamaya yan. Hindi ka matulog mamaya. Ayan. Hindi, joke lang naman po yun man. Sa bagay yan, ang pag-excited ka ako. Ano ba yun man? Ay, may pipilapan pa ba? Basta pag nakita mong May apply pilapan lang, pa ba yun? mayroon doon. Pero mga step 1, step 2. Pag natapos mo yan, step 3, sige, automatic yung step 3, hindi na, okay na yon. Antay ka na lang. Ay, may Basta step pag- 1, step 2. Mayroon naman doon question. Alam mo yun. Ikaw pa. Tapos, step 1 and step 2, pag yung step 2 na okay na, automatic yung step 3, okay na yun. Wala ka nang gagawin doon. Madali lang. Screenshot mo muna. Apply now. Screenshot mo muna, tapos pindot ka agad. Para hindi na mamukbangan. Oo, ganun lang yun. Madali na yun. Hindi lang nag-update si Lolo na kung nasa analytics mo is 4,000 plus na yun, okay na yun. Kahit hindi ka na i-play ngayon eh. Pero naka-play ka pa para dagdag. May sobra. Thank you po. Thank you very much sa inyong mga tugang. Thank you, sweet. Ayan. Thank you very much po sa inyong lahat. Sa inyong lahat mga tugang ko. Thanks, Lutong Bahay. Thank you, guys. Thank you, Chichay. Thank you, Manang Bigay. Thank you. I love you all, mga tugang. Kuya Ed, thank you. Boss Lloyd Sandalwitker, Chichay. Thank you, Sis Risa. Hello, Thank you. tugang. Sweet Birdie Vlog. Ayan, thank you mga tugang. Lipat tayo kay Michelle Mitsrondahanon. Ayan, wait lang ha. Baba ko lang yung kanyang ano. Then, Bababa na po ako, manay. sige, tugang. Salamat, Para lipat na lang doon. Apo. Oo. Tugang, Lipat daw tayo, tugang. Pero mas maaga kayo makapagpahinga ba? Kasi lahat pagod. Kahit ako kulang tulog ko. Kaya, makapagpahinga ng mas maaga, guys. Ayan. Baba ko yung LS ni Michelle Mitsrondahanon. LS ni Michelle. Baba tayo, guys. Kunting oras kasi mas yan. Michelle, wait lang. Thank you guys, ha. Salamat sa mga pumunta. Ayan. Thank you, Sweet Birdie Vlogs. Thank you, Tugang, ha. Salamat sa pagpunta. See you on, tomorrow pala. On Monday. Kala ko linggo na ngayon, ha. Bangag talaga. Ayan, guys. Babaan natin. Michelle Mitsrondahanon. See you on tomorrow pala. Tomorrow. Okay, Tam. Nangingitim na yung mata ko, guys. Dahil sa Thank you, guys. Salamat. Salamat sa inyong lahat. Si Sweetie Pin 7. Thank you, Guapa How. Sa lahat ng mga pumunta, hindi ko na kayo isa-isa. And thank you so much. Bye-bye, guys. Keep safe and God bless. Kichay, thank you. Manang Biday, thank you, ha. Lahat ng mga members ko na pumunta, thank you. Salamat. Trans, thank you, ha. Good night. Good night. Mukita, good night na. Gusto nang matulog. Bye-bye. Good night. Good night talaga.